mga balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radyo shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radyo Iloilo. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakalikan sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Anay Sound 2 sa DWFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sang the number one most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Sabado, Disyembre 6, tuiga 2025. Kagkaroon sa aton sininga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Jesse 9 Diaz na lang, kagapaskwa na. Sa gihapon, inimulagan mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hoover. Sa mga dalagwan, kag mga nagapauna karon ng mga balita. Loading and unloading marking sa downtown area, wala ginasunod, nagtuga sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Mandurriao vendors nagapangabay nga patapuson na bulan sa Disyembre, anti sila nga mag-silo sa Mandurriao Public Market. Ginapangabay nga unahon na kunong wet section. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, ining Memorandum of Agreement signing sa tunga sang Commission on Population kag Ligo Municipality Iloilo Chapter. Ginalauman nga makapasangkad sa population program sa mga LGU sa probinsya. Muni madalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon ng sentro karon sa aton sininga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa auto. Sa mga nagapaw na dalagkuhan kag mga mainit talupang do naman nga mga balita nasyonal. 41 milyones pesos nga pondo sang Commission for Infrastructure na uyata na karon sang ICI. Amo ning ginpahig ni pala sa Press Officer Attorney Claire Castro nga base sa Department of Budget and Management, Setyembre ginpagwa ang Special Allotment Release Order o KONSARO kag pwede na makaangkon, no? Or may ara lang sang gamay nga delay sa pagpatuman bangod sa Modified Disbursement System. Madumduman nga isa sa mga rason kung nga nag-resign sa pwesto ang anay DPWH Secretary Babe Singson bangod sa kakulang or wala sang pondo. Rason wala sang ngipon ang ICI magluwas sa pag-issue sa or magluwas sa issue pa sa iya sini nga ikayong lawas. Sunod naman kay Castro sa nga mahimaluan ini ni President Ferdinand Bongbong Marcos nga nagpanaog, nag-resign. Ining si former DPWH Secretary Babe Singson, istoryahan niya ini or nagpaking-istorya siya pinaagi sa kay DPWH Secretary Vince Hizon or Vince Dizon. Vince Dizon niya, basketball player ni. Di ba na mensionar ko man to ya si Vince Dizon man. Pero ang katinangalahan lang kay hambal niya sang ombudsman, ining ICI, hindi man niya kuno forever. Hasta na lang kuno duwani ka bulan. Ay sus Maria ka gusip. Hasta lang liduak bulan nga girilisan pa ni sa pundo nga 41 milyones sao. Ginpayag kapon ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Rimulya nga hindi na kuno maglawig ang trabaho sa Independent Commission for Infrastructure. No, kay mayara sang isa tubtob duha ka bulan matapos nga ginsaylo ang tanan sa Office of the Ombudsman. Wow! Tanan sini nga resulta sa ilang findings sa mga manomaliya sini nga flood control projects sa gobyerno.
Ara na sa ombudsman, Aragoy. Istoryata na dugang karon na sa aton sinimaning nga pagpangalagad ng mga balita kag impormasyon sa maray nga pagpalayag sang bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka Number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ika-6 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown, 19 days to go before Christmas Day. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, ang bagyong Wilma papalapit na sa silangang bahagi ng Samar at Hilagang Samar. Inaasahan ang matinding mga pag-ulan sa naturang mga lugar. Halos 8,500 katao naman stranded dahil yan sa bagyong Wilma ayon yan sa Philippine Coast Guard. Samantala, temperatura dyan sa Baguio City at mga karating na lugar na itala ang pagbaba pa sa nakalipas na mga araw. Ang ombudsman iimbestigahan naman ang mga alegasyon kay Justice Undersecretary Giorgio Cadiz. Ang Department of Justice giit na hindi apektado ang investigasyon sa flood control kasunod yan ng resignation ng opisyal. At sa ating balita sa ibayong dagat, ang Pakistan at Afghanistan nagpalitan ng matinding pagpapasabog sa kanilang border. Arctic blast ay bumalot palalo sa gitna at hilagang bahagi o gitnang hilaga at maging ang iba pang parte ng Estados Unidos. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Patuloy ang pagkilos ng mabagal nitong Tropical Depression Wilma at inaasahan ng landfall dyan sa Eastern Visayas at papalapit na ito mga kabombo sa lalawigan ng Eastern Samar at Northern Samar. Uling namataan ang sentro ng naturang sama ng panahon sa katubigan ng sulat dyan sa Eastern Samar. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot sa 45 km per hour at yan ay malapit sa gitna. Meron din pagbugso mga kabombo na 55 km per hour at mabagal pa rin ang pagkilos nito sa nakalipas na mga oras. Pakanluran ng kanyang direksyon habang malakas pa rin ang taglay na hangin na umaabot dyan sa sirkulasyon na 200 kilometro na radius nito. At itinaas na mga kabombo ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga babanggitin nating lugar. Yan ay unahin natin itong area ng Luzon, kabilang ho sa nasa ilalim ng Signal number 1 ang Sorsogon, Masbate, Romblon at ilang bahagi ng Mindoro at maging sa lalawigan ng Palawan. Gayon din sa mga isla ng Cuyo at Calamian pati ng Cagayan Silio. Habang sa Visayas naman ay nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dyan sa parte ho ng Northern Samar, maging ang Eastern Samar, Samar, Biliran, malaking bahagi ng Leyte, Cebu, Negros Oriental, Negros Occidental at Guimaras, maging ang Iloilo, Capiz at Aklan at Antique, kasama na ang Kaluya Islands. Ang mga lugar na nabanggit ay makakaranas ng pabugso-bugsong hangin at ulan sa mga darating na oras, lalo na kapag nagkaroon na ng landfall o direktang pagtama sa lupa ang pinakang sentro mata ng bagyo dyan sa bahagi po ng mga isla sa Eastern Visayas. Samantala, umabot na sa 8,451 individuals sa natukoy na na-stranded dahil sa masungit na panahon dala nitong bagyong Wilma. Batay sa report ng Philippine Coast Guard, lalo pang dumami ang bilang na mapantalang nakapagrehistro ng trip cancellation at stranded passengers habang nagbabanta ang paglandfall nitong bagong bagyo. Kasama sa mga na-stranded ang 125 vessels,
38 motor bangkas at 2,797 na mga rolling cargos. Pansamantala ring nakikisilong sa mga pantalan ang 160 vessel at 206 na motor bangka. Kabilang sa mga rehiyon na nakapag-rehistro ng mga stranded passengers ay ang Southern Tagalog, Northeastern Mindanao, Northern Mindanao, Southern Visayas, Bicol Region, Eastern Visayas, Central Visayas, pati na rin ang Western Visayas. Naitala naman sa Region 6 ang may pinakamaraming stranded passengers at vessel na nagsimula pa nitong nakalipas na araw. Tiniyak naman ng Philippine Coast Guard ang patuloy na pagbabantay sa kalagayan ng mga stranded na pasahero at mga sasakyang pandagat. At kaugnay pa rin yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, kumuha tayo ng update dyan sa Central Visayas dahil nagtaas na ho ng Blue Alert status kasunod ng paglapit pa ng Tropical Depression Wilma. Yung mga lokal na disaster management offices ay naghahanda na rin para sa pagpapalikas doon sa kanilang mga residente sa mga danger zone na itinuturing. May balita ang Bombo Radio Cebu. Itinaas ng Cebu City ang Blue Alert status bilang paghahanda sa posibleng pinsalang dulot ng Tropical Depression Wilma. Ito ang inihayag ni Konsehal Dave Tumulak, ang chairman ng City Council Committee on Disaster Risk Reduction and Management, upang balaan ng publiko at mga barangay na maghanda sa mga posibleng epekto ng bagyo at tiyakin ang kaligtasan ng buhay at ari-arian. Batay sa datos ng panahon mula sa DOST Pag-asa, ang Central at Northern Cebu ay nasa ilalim na ngayon ng Signal Number 1 at inaasahan ang malalakas na pag-ulan at hangin. Kaya naman hinimok ni Tumulak ang mga residente, lalo na ang mga nakatira malapit sa mga ilog at mababang lugar, na lumikas ng maaga at makikipag-ugnayan sa kanilang mga barangay upang maiwasan ang pinsalang naranasan noong nakaraang bagyo. Nauna rito, ang buong isla ay naghahanda para sa banta ng Tropical Depression Wilma. Dahil ang mga lugar sa probinsya ay nasa ilalim ngayon ng Tropical Cyclone Wind Signal, inactivate ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang Emergency Operations Center bandang alas 5 ng hapon kahapon, ayon sa utos ni Cebu Governor Pamela Baricuatro. Nag-utos din si Baricuatro ng kumpletong inventaryo ng mga supplies, sasakyan at kagamitan sa bodega ng Kapitolyo upang matiyak ang kahandaan sa buong lalawigan ng Cebu para sa posibleng epekto ng bagyo. Okay, sa Cebu City Government, in place na po yung mga heavy equipment natin sa mga mountain barangay. Saka preparado na lahat ng mga barangay responders na nakapagsagawa na sila ng preemptive evacuation. Yung mga Cebu City disaster responders natin nakantay na at saka ready na sila. Hinihintay na lang natin kung ano yung epekto nitong Tropical Depression Wilma. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, bumagsak sa 13.8 degrees Celsius ang naitalang temperatura sa Baguio City, ang tinaguriang summer capital of the Philippines. Ito ang unang pagkakataon na muling naranasan ng bagyo ang naturang temperatura mula noong idineklara ang pag-iral ng amihan sa ating bansa. Ayon sa State Weather Bureau, malaki ang posibilidad na mas mababang temperatura pa ang mararanasan na naturang syudad sa mga susunod na araw, habang patuloy naman ang paglakas ng amihan. Inaasahang maging ang iba pang lugar sa Cordillera Administrative Region ay makakaranas rin ng kapareho o mas mababa pang temperatura sa hinaharap. Samantala, maliban naman sa Baguio ay may mga ilang lugar na nakaranas rin ng below 20 degrees Celsius na temperatura. Ang mga ito ay pawang mula sa Luzon na kinabibilangan itong Basco, Batanes na mayroong 18.1 degrees Celsius, Tanay, Rizal na 18.4 degrees Celsius at Kasiguran, Aurora na nasa 19 degrees Celsius. Samantala, pinag-iingat naman ng State Weather Bureau ang publiko sa mga madalas na pag-ulan kasabay ho ng pag-iral ng La Nina at posible na magtagal ito hanggang buwan ng Pebrero ng susunod na taon. Ayon naman kay Climate Monitoring and Prediction Section na hepe ho nito si Annalisa Solis, isang fully developed La Nina na ang mararanasan ng ating bansa na maaaring magdulot yan ang tuloy-tuloy ng mga pag-ulan sa loob ng ilang oras na posibleng magtagal pa ng ilang araw. Maaari niya na sabay-sabay na makaranas ng mga pag-ulan ang maraming bahagi ng ating bansa kahit wala namang umiiral na bagyo. Sa kasagsagan nga ng naturang weather phenomenon, maaaring umabot mula 100 mm hanggang 200 mm ang mga pag-ulan na maaaring ibagsak
at maaari rin na magkasabay na magpaulan ang easterlies at maging ang amihan pati na yung localized thunderstorm at ilan nga sa mga rehiyon mga kabombo na maaari na mas makaranas ng madalas at mga pabalik-balik ng mga pag-ulan at iba pang mga kalintulad ho nito ay ito mismo, National Capital Region, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at ilan pang probinsya sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao. Ang mga lugar na yan mga kabombo ay magkakaroon ng lantad na sitwasyon sa mga pagbaha at pagguho ng lupa. Paglilinaw naman itong si Solis, ang mararanasang La Nina ay hindi isang full-blown phenomenon na posibleng tumagal ng 5 buwan o higit pa at aabot lamang hanggang Pebrero ng susunod na taon. Sa bahagi ito, mga kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga ulat at itutukan ng ating news team ang ombudsman na imbestigahan ang mga aligasyon kay Justice Undersecretary Jojo Cadiz. Ang Department of Justice giit na hindi apektado ang investigasyon sa flood control kasunod yan ng resignation ng opisyal. Ang mga balitang yan ay tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Inihayag ng Office of the Ombudsman na kanilang iimbestigahan ang nagbitiw na Department of Justice Undersecretary na si Jojo Cadiz kaugnay sa pagkakasangkot umano nito sa issue ng korupsyon. Ayon kay Assistant Ombudsman Miko F. Clavano, magtatalaga ng fact-finding body ang Tanod Bayan upang masilip ang kaugnayan o involvement ni Cadiz. Maalalang idinawit ni former Ako Bicol Party List Representative Zaldico ang pangalan na naturang opisyal na umunoy nakatanggap ng kickbacks o pera mula sa anomalya. Sinasabing si Cadiz raw ang bagman umuno ng mga pera o cash kickbacks sa ngalan ng kasalukuyang Pangulo na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Subalit, sa kabila ng mga aligasyon ng dating mambabatas, ay bigo pa rin ito magsumite ng sworn affidavit bilang formal na basehan ng kanyang mga paratang. Kung kaya't pagtitiyak ng ombudsman na kanilang hindi isasantabi ito, maging ang iba pang ulat may kinalaman sa conflict of interest. Definitely. That is something that the ombudsman has to look into. Given all the allegations, however, not yet sworn into, but there are other reports as well of his involvement. And so definitely there will be a fact-finding body that will be dedicated to that as well. Lahat po yan, we will have to sift through the evidence, no? Wherever the evidence takes us, that's where we will go. Samantala, ibinahagi naman ng Department of Justice na sila'y handang mag-imbestiga kung mayroong reklamo o complaint silang matatanggap kontra sa nagbitiw na opisyal. Ayon kay Prosecutor General Richard Anthony Fadulion, ang mga impormasyon sa kasalukuyan ay halos mula sa mga video at aligasyon pa lamang. Kung kaya't kinakailangan na may magain ng formal na reklamo upang opisyal imbestigahan si resigned Justice Undersecretary Jojo Cadiz. Well, it will all depend, no? It will all depend. We do not know what basis, if any, the Ombudsman would have to conduct its investigation. But certainly, as it is right now, as it stands, we're just waiting if there will be any complaint that would be filed. Everything is based on allegations so far, on the statement and the videos that were presented. And until and unless there is a formal complaint, then that's time that the department can probably consider initiating an investigation. Habang sa bukod na isyong kinakarap ng nagbitiw na opisyal, ayon kay Prosecutor General Fadulion, ipinauubayan na lamang raw nila sa Office of the Ombudsman ang pag-iimbestiga. Get niya, kung totoong may conflict of interest sa posisyon ni Cadiz, naniniwala siyang wala itong epekto sa takbo ng investigasyon ukol sa flood control. Ayon kasi sa kanya na hindi kasama na opisyal sa mga itinalagang tututok sa flood control investigation ng kagawaran. Well, in that particular case, we leave that the discretion of the Ombudsman as to whether or not they will conduct an investigation on that aspect. Because as it is right now, department, like I said, if the concern is there is conflict because of the position of Undersecretary Cadiz here in the Department of Justice. It's you may as well be informed that insofar as all the investigations pertaining to flood control
Undersecretary Cadiz has never been involved and was not involved in any of it, as it is directly under the supervision of the Secretary. As far as ongoing investigations, preliminary investigations, evaluations, all of these are being done by the task force which I head. Nag-uulat mula Office of the Ombudsman. Ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinatikos ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando ang tuloy-tuloy na pagliban nitong si Senator Ronald De La Rosa sa kanyang trabaho sa Senado. Sa isang mensahe, tinukoy nga ng bagitong kongresista ang patuloy na pagtanggap ng senador ng kanyang sahod sa kabila ng kanyang pagliban sa mga sesyon, budget deliberation at iba pang kaganapan sa mataas na kapulungan. Ayon sa kongresista, mistulang nagpapakasarap sa buhay ang naturang senador sa kabila ng hindi niya paggampan doon sa kanyang trabaho dahil sumasahod ito kada buwan ng hanggang 300,000 pesos. Tinukoy din ng mambabatas ang kalagayan ng mga manggagawa sa ating bansa na kadalasan ay no work, no pay. Ang kanilang dinaranas sa mga kumpanya na kanilang pinapasukan habang ang mga halal na opisyal tumatanggap ng napakalaking sahod sa kabilayan ng kanilang pagliban sa trabaho. Dapat aniyang makita ng publiko na nagtatrabaho ang kanilang inihalal na opisyal na sila rin mismo ang nagpapasahod. Narito ang bahagi ng mensahe ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando. Hindi daw applicable yung no work, no pay sa mga miyembro ng Kongreso. Kabilang na dyan yung mga senador at mga congressman. Totoo naman, kasi kahit saan mo hanapin, walang nakasulat tungkol sa no work, no pay policy sa rules ng House of Representatives at Senate of the Philippines. Pero di ba dapat di na-issue yan? Bilang mga halal na opisyal, keso senador ka o congressman, dapat automatic na pumapasok ka. Lalo pa nagpapasahod sa iyo mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Pag ordinaryong manggagawa, no work, no pay policy yan. May bagyo o wala, may special holiday o wala, inaasahan na papasok at papasok yan. Dahil pag di siya pumasok, wala siyang kikita. So, anong mababalitaan natin? Merong mga congressman at mga senador, gaya ni Bato de la Rosa, na hindi niya na nagagampanan yung trabaho niya. Umattend ng mga committee hearings, gumawa ng mga batas. At itong nakaraan lang, budget deliberation sa Senado, hindi nga siya nagpakita. Tapos, buong-buo niyang makukuha yung sahod niya at mga benepisyo ng opisina niya. Tinig yan ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando. Kasabay nito mga kabombo, hinamon ni San Fernando si De La Rosa na lumabas at gampanan ang kanyang tungkulin. Anya, hindi makatwira ng rason ng senador na pagtatago sa kabila ng wala pang opisyal na kopya ng warrant of arrest na pinaniniwala ang inilabas ng International Criminal Court. Anya, dapat ay tularan niya ang mga manggagawa na sa kabila ng banta sa kanilang buhay, dala ng mga kalamidad tulad ng bagyo, malawakang baha at maraming iba pang klase ng mga kalamidad na tumatama sa bansa ay tuloy-tuloy ang kanilang pagpasok sa kanilang trabaho. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando. Maririnig namin na dahilan mo kung bakit hindi ka nagpapakita na meron kang kaso na inaharap at maaari na servan ka ng warrant of arrest. Ang manggagawa, ordinaryong manggagawa, kahit may problema yan o wala, may sakit yan o wala, may humahabol, may humahunting dyan o wala, papasok at papasok yan para makuha niya ng buo yung sahod niya. Akala ko ba, Senator Bato, matapang ka, taharapin mo yan. Akala ko ba bring it on at hindi ka natatakot sa kung ano man yung kaso na isasampa. Maaaring warrant of arrest na ihain laban sa'yo. Di ba unethical na yung mga kagaya mong senador? Pati na rin yung mga congressman na hindi nagpapakita, hindi pumapasok, kumukuha pa rin ng sahod kahit walang ginagampanan na trabaho. Paalala ko lang sa inyo SG31 kayo. 300,000 kada buwan ang tinatanggap ninyo. Maririnig. Bagian mga kabombo ng mensahe ni Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando. Bukas naman ang Bombo Radio Philippines para sa mga pahayag o tugon ni Senator Ronald De La Rosa. At bukas din kami sa anumang interview kung sakasakali na magsasalita na ang naturang senador.
President Sara Duterte na magiging malungkot ang Pasko para sa maraming Pilipino dahil sa talamak na korupsyon at pang-aabuso sa loob ng pamahalaan. Malungkot ani ang Pasko natin dahil walang may kagustuhan sa mga nangyayari sa ating bansa, lalo na ang mga iskandalo sa korupsyon at pag-aabuso ng kapangyarihan. Gayunpaman, iginiit niya na kilala ang mga Pilipino sa pagiging matatag at dapat manatili ang pag-asa sa gitna ng krisis. Hinimok niya ang publiko na itawid ang Pasko na may pag-asa at ipagdasal ang mas magandang 2026 matapos ang mga pagsubok ngayong 2025. Malungkot ang Pasko natin dahil hindi natin gusto ang mga nangyayari sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga iskandalo sa korupsyon at yung pag-aabuso sa posisyon at mga opisina ng gobyerno. Pero kailangan natin maging matatag. As Filipinos, we are known to be resilient. Kaya kailangan natin itawid itong Pasko na ito na merong pag-asa sa ating mga puso. At syempre ipagdasal natin yon na mas maganda ang ating taong 2026 sa kung ano man yung dinaanan natin ngayong 2026. Kasalukuyang nasa The Hague ang Vice Presidente upang dalawin ang kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nakakulong at naghihintay na resulta ng medical assessment kaugnay ng kanyang kakahiyang humarap sa anumang paglilitis. Hindi pa malinaw kung papayagan ng pamilya na makakabisita ngayong Pasko dahil sarado naman ang detention facilities sa holidays. Tinanggihan naman ng International Criminal Court Appeals Chamber ang huling hiling para sa pansamantalang pagpapalaya kay Duterte, ngunit planong muling magsumite ng plea ng depensa kapag napatunayang hindi ito fit for trial. Kaugnay pa rin yan mga kabombo at mga ka-Star Nation, nagpasalamat naman si Vice President Sara Duterte sa China para sa pagtatayo ng Bukana Bridge dun sa Davao City. Kasabayan ang pagsasabing hindi ito proyekto ng Marcos administration kundi bunga ng inisyatiba ng kanyang ama. Dating Pangulong Rodrigo Duterte umano ang kumilos para naman sa pakikipag-ugnayan sa Chinese government. Nagpasalamat ito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil hindi siya tumigil sa paghanap ng pondo at sa People's Republic of China sila ay nagbigay ho ng buong halaga na ilalaan para sa pagtatayo ng tulay. Ayon pa kay Vice President Duterte, hindi gumastos ang Davao City Government o kaya naman ang national government kahit ito ay may tuturing na national project sapagkat makikinabang dito ang malaking bilang ng ating mga kababayan dahil China raw ang nagbigay ng buong pondo para naman dito. Git niya, napakahalaga ng naturang tulay dahil ito ang nag-uugnay sa hilaga at timog na bahagi ng lungsod. Kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Ngayon, nandyan na yung bridge, so dapat nating pagpasalamatan para sa akin bilang isang Dabawenyo at syempre sa mga tiga Mindanao na din dahil nagbe-benefit din sila doon sa coastal road na yun, no? Traveling from south to north of Davao in the region. Nagpapasalamat kami kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil hindi siya tumigil sa paghahanap ng pondo para doon sa tulay. At syempre nagpapasalamat tayo sa People's Republic of China. Buong-buo nila binigay yung entire cost ng tulay na iyon. So walang gastos ang City Government of Davao, walang gastos ang Pilipinas para tayo magkaroon ng bridge na yon. At napakahalaga ng bridge na yon dahil hindi mag-connect ang south to north kung wala yung bridge. Lagi pa yan mga pahayag ng pangalawang Pangulo. Kwento pa niya na nalaman ng kanyang ama na unfunded ang naturang proyekto kaya nagsimula itong maghanap ng pondo at nagsulong ng negosasyon, planning at paperworks para dito habang siya naman ay mayor ng Davao. Ngayon anya na natapos na ang Bukana Bridge, nararapat lamang umano na pasalamatan lalo na't malaking pakinabang ito hindi lamang sa mga Dabawenyo kundi maging sa malaking bahagi ng mga residente ng Mindanao na gumagamit din
ng Coastal Road. Ang 3.1 billion pesos na Bukana Bridge ay nagdurugtong sa Barangay 76A sa Bukana at Matina Playa at may kapasidad ho ito na 14,000 na mga sasakyan kada araw at may pedestrian walkway. Meron ding bike lane at ito ay isang 480 meter 6-span na extra dose bridge na bahagi po ng China-funded Official Development Assistance. Kaman na tayo mga kabombo ng karagdagang balita mula sa ating news team. Nagpaliwanag ngayon ang tagapagsalita ng independent panel kaugnay dun sa mga ulat-ulat na posibleng buwagin na ang independent panel na nag-iimbestiga sa flood control anomalies. Ano kaya ang kabuuan ng paliwanag dyan ng ICI? Alamin natin sa ulat ni Bombo Isa Cotoner. Bombo Dennis Bombo Jai, iginiit ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka na mananatili ang komisyon at magpapatuloy sa tungkulin nito hanggang makumpleto ang investigasyon o hanggang ito ay opisyal na buwagin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Binigyan din ni Tony Osaka matapos sabihin ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na posibleng 1 o 2 buwan na lamang ang itatagal ng ICI bago maisumite sa Ombudsman ang kanilang mga initial findings. Sinabi ni Remulla na inaasahan niyang maipapasa na sa kanyang opisina ang mga dokumento sa lalong madaling panahon. Ayon naman kay Hosaka, malinaw sa Executive Order No. 94 na siyang lumikha sa komisyon na ang komisyon ay mananatili hanggat hindi inaalis ng Pangulo o hanggang matapos nito ang mandato. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka. I can only answer that based on EO 94, no? Kasi under EO 94 may sunset clause doon wherein it is provided that the commission will cease to exist upon completion of its mandate or functus officio, meaning pagka na-achieve niya na yung purpose ng kanyang creation, meaning maimbestiga niya na lahat ng mga kailangan maimbestiga ng mga infrastructure projects, then it will be dissolved or upon the decision of the president. Malinaw yan sa EO 94. So, ang commission ay magpapatuloy ng aming trabaho dito. Magsusumikap kami na ma-deliver at ma-accomplish yung aming mandate because that is provided for by the Executive Order 94. But nevertheless, as per that sunset provision, nakalagay naman doon that the president will have the prerogative to dissolve it if he sees fit, you know. Kaugnay nito, inamon din ni Osaka na mabigat ang nangyayaring trabaho sa loob ng Independent Commission for Infrastructure, katulad na lamang ng rason sa pagbaba ni Commissioner Rogelio Babe Singson. Anya, patuloy nilang dinididig ang sigaw ng publiko hinggil sa pagpapanagot ng mga sangkot. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Attorney Brian Kit Hosaka. Didiretso na ako. Totoo naman talaga mabigat ang trabaho. Nakikita yan ng mga kaibigan natin sa media na nandito sa ICI or nasa ICI. Every day also nakikita nila how hectic the work is, how rigorous the needs are by the commission as far as the personnel are concerned. Kasi talagang nagsusumikap kami. Hindi madali ang trabaho. Naririnig namin yung clamor ng taong bayan for justice and for accountability, and it's our kumbaga it adds pressure to us, but we understand the clamor kasi kami mismo we want to get to the truth. We want to know those people who are responsible for this anomalous infrastructure. Samantala, kinumpirma naman ng komisyon na hindi makakadalo si Benguet Representative Eric Yap sa nakatakdang pagdinig ng ICI dahil kasalukuyan siyang nasa ibang bansa. Ayon kay Hosaka, nagpadala ng liham ang kongresista upang ipaliwanag ang kanyang pagliban. Nakaschedule sana siyang humarap sa komisyon kaugnay ng umano'y connection niya sa isang construction firm na sangkot sa flood control projects. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!
Bago tayo umusad sa iba pang malalaking balita ngayong weekend, mga kabombo at mga ka-Star Nation, kapiling natin ang atin hong bisita, resource person natin sa pagkakataong ito. Mula ho dyan sa University of the Philippines, isang profesor mula dyan sa Department of Journalism, si Professor Danny Araw. Magandang araw ho ang aming pagbati. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Jaira Hangayo. Welcome to the program, Professor. Yes, kontradayang umaga sa inyong lahat, Dennis at Jaira. Salamat po sa imbitasyong ito. Kami ho'y napatawag sapagkat naghain po pala kayo ng reklamo laban sa hindi pag-disclose nitong si Senator Marcoleta ng Statement of Assets, Liabilities, o Statement of Contribution and Expenditures. Any details to that, Professor, please? Tama po kayo, dalawang reklamo po yung inihain namin sa Commission on Elections at saka sa Office of the Ombudsman. Kahapon lang po ng hapon. Ang COMELEC complaint po namin has to do with potential violations of the Omnibus Election Code hinggil sa hindi tamang pag-fill out ng SOSE. Samantalang yung i-file namin po sa Ombudsman has to do with perjury naman o pagsisinungaling. Kasi nga alam naman natin sa COMELEC, seryoso yung pag-fill out ng SOSE dahil kapag mali ito, pwede kang ma-disqualify from public office at pwede ka ring makulong of up to 6 years. Tapos yung sa Ombudsman naman, syempre yung Code of Conduct ng mga taga-gobyerno, lalo na yung mga elected official, dapat inoobserbahan po yan at dapat na parating totoo ang ginagawa nila at hindi sila nagsisinungaling, lalo na po sa pag-fill out ng form tulad ng SOSE. I see. Okay. Professor, sapat ho ba ang ganitong kaso? Sapagkat alam ko na marami hong mga senador ang nakasuhan na pero andyan pa rin ho sila. Ito ho ba? Sapat ho ba ito para mapatalsik ang isang senador kung sakasakali ho na ito'y ganap na mapatunayan o kaya naman ay magkaroon ng pinal na resolusyon? At ano ho ba yung iba pang mga pananagutan ng isang opisyal, lalo na halal na opisyal, sa ganitong usapin na, Professor? Kung babalikan po natin yung kasaysayan, meron na pong natanggal na gobernador dahil mali kanyang SOSE, lumalabas na lampas sa allowable expenses yung kanyang ginastos sa halalan na nanalo siya bilang gobernador. So may mga kaso na katulad niyan na natanggal sa pwesto, naparusahan, dahil sa simpleng pagkakamali o simpleng maling impormasyon dun sa na-fill out nila at isinumite sa COMELEC. So kung meron na bang senador, partikular na senador na natanggal dahil sa SOSE, sa pagkakaalam ko parang wala pa, at least in recent history. Pwede i-fact check siguro ako kung may nangyari na a long time ago. Pero kung president cases ang pinag-uusapan, meron nang nangyari na talagang naparusahan dahil sa SOSE po. Okay. Professor, ang iba ko pang katanungan maya-maya, pero bibigyan ko muna ng pagkakataon ng akin ng katandem, si Bombo Jaira, para sa ilang punto pa, Professor. Okay, Professor, maliban po kay Senator Marcoleta, may iba pa po ba kayong napuna na hindi nagdeklara ng angkop sa kanilang Statement of Contributions and Expenditure? Magandang tanong po yan. Yung iba, hindi pa kumpleto yung aming pag-aaral, pero so far may mga nasilip na kami. Tandaan po na ang kontradaya, hindi lang naman sumisilip yan sa SOSE. Isa sa mga pangunahing tinututukan din namin yung party list system. At kahit dun sa aming paghahanda ng dataset on the party list elections for this year, may napansin kami na dapat talagang kailangan talagang ireklamo sana. Ito yung magpapaliwanag kung bakit may isang party list group kami na sinampahan ng disqualification case. May mga susunod pa sana, kaya lang ang gusto ko lang sabihin sa iyo, Jaira, Dennis, at sa iba pang mga tagapanood at tagapakinig ng Bombo Radio, alam po ninyo ang realidad ng buhay talagang napakamahal
mag-file ng kaso, lalo na sa COMELEC. Alam po ba ninyo ang filing fee? Isang kaso lang ipa-file mo, 10,000 na po kagad yon. So try to imagine kung napag-isipan naming 10 kaso yung ipa-file, 100,000 na po yan. Ilan po ba yung party list na na-flag namin? More than 80 po yan sa aking pagkakaalala. Kaya talagang challenging po. Much as we would want to do that, the judicial system, the system in COMELEC and the judicial system in general definitely prevents the marginalized and underrepresented, yung mga walang pera, na mag-file ng kaukulang legal remedy. And ano pa po ba yung mga reforma ang nais ninyong mabago sa issue nitong SOSE at SALN para sa mga kandidato, Professor? Una sa lahat, dapat maging transparent yung COMELEC. Alam po ba ninyo, yung SOSE, uploaded online po yan. Pwede nyo pong ma-download sa COMELEC website, pero page 1 lang yung in-upload nila. Medyo nakakatawa. Ano nangyari sa page 2 at saka yung appendices, kung meron man, dun sa SOSE na sinumite ng more than 44,000. More than 44,000 po kasi yung mga kandidato na tumakbo ng 2025 elections. We need to make that publicly available kasi yung mga tao, lalo na yung mga residente na sa mga lugar, lalo na yung mga nanalong mga kandidato doon, baka may impormasyong pwedeng ibigay yung mga mamamayan doon at hindi wala sa posisyon yung mga mamamayan, yung mga kababayan natin kung wala sa kanila yung impormasyon. Bukod sa transparency, syempre sa usapin ng legislative intervention, maraming mga batas na dapat na ipasa, pero yung particular na dapat na tutukan, yung anti-political dynasty law, dekada 80 pa po yan, anong taon na ngayon, hanggang ngayon pinag-uusapan pa rin at nagiging advokasya na ng maraming henerasyon ng mga tao. So yon, anti-political dynasty law dapat ipasa. Yung reform sa party list system po natin dapat ipatupad rin kasi naging palaruan na talaga yung party list election ng mga mayaman at makapangyarihan. So yung pagbabago rin sa automated election, from automated dapat gawing hybrid, isang magandang intervention din po sana yan para po masigurado natin na yung high-tech na pandaraya at saka yung foreign intervention that has been attendant to our election system from Smartmatic to Miro, matutugunan na. Kasi kung hybrid election, di naman kailangan ng mga automated counting machine na siyang pinagkakakitaan ng mga kumpanyang katulad ng Smartmatic at Miro. Okay, huling punto na lamang po, Professor, bilang nangunguna dyan po sa kontradaya. Do you think applicable din ho sa barangay level yung pagsusumiti ng statement of contributions and expenditure? Meron kasing tumatakbong kapitan, natalo na pero kumita pa. So ano po sasabi niyo rito? Yeah, dapat lahat. In fact, dapat nga pati SK isama rin hindi lang barangay. So kasi nga alam po ninyo, may mga lessons naman na pwede tayong makuha sa mga halalan. Halimbawa, yung barangay SK election, sa pagkakaalam ko, merong anti-dynasty provision yan. Bakit hindi i-apply din sa election, sa pangkalahatan? So kung ano man yung practices, best practices na pwedeng gawin, isagawa natin. Pero Dennis at Jaira, linawin ko lang yung kahalagahan ng sinampa naming reklamo kay Marcoleta. Yung sa usapin ng SOSE, dapat naman talaga ipapatupad yan. Kaya lang, pag ito-tolerate mo yung sinabing zero campaign contributions dahil ayaw daw magpakilala ng mga donor ni Marcoleta, napilitan daw siyang gawin yon. Alam mo, pagka sinabi ng COMELEC, halimbawa lang na okay lang yon, wala siyang kasalanan, sa mga susunod na halalan, lalo na sa 2028, ang gagawin pala ng mga kandidato, lahat ng kandidato, baka zero na yung ilalagay nilang campaign contributors kasi on the premise na ayaw magpakilala ng mga donor nila. So, mahalaga itong kasong ito. With that, maraming salamat po, Professor, at siguro kung magkakaroon ng pag-usad itong kaso ho na ito, ay muli ho kami makikipag-ugnayan po sa inyo para sa mga karagdagang update. Thank you so much, Professor. Yeah, maraming salamat. Kontradayang pagbati po sa inyong lahat. Mga
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang lead convener ng Kontradaya, si Professor Danilo Araw, at Professor Husha ng Department of Journalism dyan sa University of the Philippines, Diliman. Atin hong nakausap dito sa Bombo Network News. Bombo International News. Nagpalitan ng mabigat na pagpapasabog ang puwersa ng Pakistan at Afghanistan sa kanilang hangganan o sa kanilang border ayon sa opisyal ng parehong bansa kasunod ng nabigong peace talks noong nakaraang linggo. Walang namang naiulat na agarang casualties, ngunit ayon kay Taliban spokesman Zabihullah Mujahid, umatake ang puwersa ng Pakistan sa Spin Boldak, Kandahar habang sinisi ng Pakistan ang Afghan forces sa unprovoked firing sa Shaman border. Ayon kay Musharraf Zaidi, ang spokesman ng Pakistan, nakahanda ang bansa para tiyakin ang seguridad ng teritoryo at mamamayan nito. Ang insidente ay 2 araw matapos mabigo ang panibagong peace talks sa Saudi Arabia, bagamat nagkasundo ang magkabilang panig na panatilihin ang fragile ceasefire. Ang alitan ay sanhi ng umano'y atake ng Afghan-based militants sa Pakistan na tinanggihan naman ng Kabul. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, binalot naman ng matinding Arctic air ang central at eastern United States na nagdala ng sub-freezing temperatures na mas mababa ng hanggang 20 degrees Fahrenheit kesa sa normal nito. Nagtala ng bagong cold records mula Iowa at Michigan ngayon sa hangganan ng New York, ayon yan sa United States Weather Prediction Center. Paliwanag ng mga eksperto, bunga ito ng paggalaw ng polar vortex na humihila ng yelong hangin mula Canada papasok sa Estados Unidos. Nagsimula ang matinding lamig nitong Huwebes at inaasahang tatagal ng 1 hanggang 2 linggo kahit hindi pa opisyal na winter. Sa Iowa, higit 12 lugar naman ang nagtala ng bagong record lows, kabilang ang Spencer na umabot sa negative 19 Fahrenheit. Ito ay 10 degrees na mas malamig sa dating record. Sa Detroit, New York naman, city airports at upstate New York, bagsak record din ang init index, kabilang ang 22 degrees Fahrenheit sa isang northern area. Nagbabala rin ang mga estado tulad ng Indiana at Oklahoma sa freezing fog na maaaring magdulot ng black ice. Bukod sa matinding lamig, posibleng umulan ng snow sa Midwest, Rockies at Mid-Atlantic hanggang Sabado, ayon yan sa National Weather Service. Samantala mga kabombo at mga ka-Star Nation, todo paliwanag ngayon ang kalihim ng Department of Agriculture kaugnay doon sa kanyang pahayag na nagdulot ng ilang kalituhan matapos niyang sabihin na kumonsumo na lamang ng karning manok sa halip na galunggong kung mas mahal ang galunggong. May balita si Bombo Beta Servito. Industry kung mas tatangkiliking Secretary Francisco Q. Laurel Jr. ang nauna niyang mungkahi ukol sa pagkain ng manok bilang alternatibo sa galunggong. Ito ay kasabay ng napakataas na presyo ng naturang isda na dating tinagurian bilang poor man's fish. Paglilinaw ng kalihim, bumabasa ngayon ang farm gate price ng manok kaya makatutulong sa poultry industry kung mas tatangkiliking ito ng mga mamimili lalo na at kaliwat kanan ang holiday gathering. Ito anya ang unang pumasok sa kanyang isip noong nabanggit niyang gawing alternatibo ang karne ng manok sa isdang galunggong kasabay rin ng kanyang pagnanais na tumaas ang demand sa poultry products. Bago anya ang kanyang kontrobersyal na pahayag ay aabot lamang sa 99 pesos hanggang 101 pesos ang farm gate price ng manok, ngunit nakitaan na ng bahagyang pagtaas matapos ang kanyang pahayag. Samantala, marami rin anya ang mga isda na mas mura kung galunggong na maaaring gamitin bilang alternatibo. Kabilang dito ang tilapia, tamban at bangus na pawang may mataas na supply sa kasalukuyan. Sa kasalukuyan, umaabot mula 240 pesos hanggang 360 pesos ang kada kilo ng presyo ng galunggong na mas mataas kumpara sa 190 pesos hanggang 220 pesos. Well, maraming alternatives to, not only chicken. Kaya nabanggit ko yung manok ko isang araw kasi bagsak ko ang farm gate ng manok eh. So parang in a way, pinopromote ko rin yung manok na lumaki yung demand kasi nga mahal nga yung galunggong. That's the basic pumasok sa isip ko nung binanggit ko yun. Dahil nga yung tinetext sa akin ng chicken industry na yung farm gate nila, bumagsak ng 99, 101, ganun. Parang hindi masyadong, parang ngayon, nung huli, 110 na, nung binanggit ko, then importante ho kasi kumita yung mga farmers natin. Of course, hindi naman masyadong wala malugi. So, kung kanina ang manok may 190 whole, 200, di ba? Parang
It's an alternative to Galunggong na 300. Yan ang bahagi ng pahayag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, kinumpirma naman ng Department of Justice na nadagdagan pa ang mga iniimbestigahan ng kagawaran ukol sa Bulacan Flood Controls Project Anomaly. Ayon mismo kay Prosecutor General Richard Anthony Fadolion, idinagdag bilang respondent sa flood control case si former Senator Bong Revilla. Magugunitang ibinalik ng Office of the Ombudsman sa Department of Justice ang 5 kaso kaugnay sa flood control project sa Bulacan upang isagawa ang preliminary investigation. 2 sa mga ito ay nagpapatuloy pa rin ang preliminary investigation kung saan isinasama na ang dating senador sa mga respondents. Sinasabi kasing si former Senator Revilla ang proponent ng proyekto batay sa mga nakalaping dokumento na isinumite ng National Bureau of Investigation sa Department of Justice. Bukod sa dating senador, kasama rin maging si former Ako Bicol Representative Zaldico na umano'y isa sa mga nagsilbing proponent sa iniimbestigahang proyekto. Samantala, sa karagdagan pang balita, hindi inaalis ng State Weather Bureau ang posibilidad na ma-delay ang pagpasok ng panahon ng tag-init dito sa ating bansa sa susunod na taon. Yan ay kasabay ho ng opisyal na pagdedeklara sa pagsisimula naman ng fully developed na La Nina dito sa Pilipinas. Ayon nga kay Climate Monitoring and Prediction Section Chief Analisa Solis, maaaring magpatuloy hanggang sa Pebrero ang naturang phenomenon, ngunit mananatili pa rin ang posibilidad na magtuloy-tuloy ang serye ng mga pag-ulan. Posible rin ang pagsapit nga ng Marso ay makakaranas pa rin ng mga pag-ulan ng maraming lugar sa bahagi ng Mindanao. Gayunman, kung sakali man na ma-delay ang pagpasok o pagsisimula ng tag-araw dito sa Pilipinas ay may mga ilang konsiderasyon na tinitignan. Marso 26 ng taong kasalukuyan nang ideklara ang opisyal na pagsisimula ng tag-init dito sa Pilipinas. Ito ay hudyat naman ang pagtatapos ng Northeast Monsoon o tuluyang pagpasok ng mainit na temperatura sa halos buong bahagi ng ating bansa na bagay na nakakaapekto sa ating temperatura, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Kaugnay pa rin ho ito ng tinutugay-gaya natin na mga development hinggil sa ating klima dito sa ating bansa. Sa puntong ito ng ating balitaan, dakuha na ho natin ang ulat ng ating mga himpilan. Ang Western Visayas ay isinailalim na sa heightened alert ng Office of Civil Defense Region 6 dahil po yan sa posibleng impact ng Tropical Depression Wilma. At may pag-uulat hinggil dyan ng Bombo Radio Iloilo. Itinaas na sa heightened alert ng Office of the Civil Defense Region 6 ang buong Western Visayas habang patuloy na gumagalaw sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Depression Wilma. Dahil dito nagsimula na ang maagang koordinasyon at paghahanda ng mga ahensya para sa posibleng epekto ng bagyo. Nagsagawa ang ahensya ng Pre-Disaster Risk Assessment Meeting kasama ang mga miyembro ng Regional Disaster Risk Production and Management Council upang matiyak ang mabilis at magkakaugnay na pagtugon sakaling lumakas ang epekto ng bagyo. Inihayag naman ng Department of Social Welfare and Development na may pre-positioned food packs na sa mga estratehikong lugar sa rehiyon. Pinayuhan din ng mga otoridad ang mga komunidad sa high-risk areas na maging handa para sa posibleng preemptive evacuation. Sa panayam ng Bombo Radio kay Retired Police Colonel Cornelio Salinas, Head ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, mariin niyang pinaalahala ng publiko na alamin ang history ng landslide at pagbaha sa kanilang lugar upang maging handa sakaling kailangan ng paglikas sa mga itinakdang evacuation areas ng mga bayan. Pag na-raise sa signal number 1, 36 hours to prepare before landfall. Ang goal is 0 casualty, 0 injuries. Why preemptive evacuation? Because na-hazard maps Lilo Province. We know the hazards, landslide, storm surge, and flooding. And we have historical data, so this will dictate our actions to do preemptive evacuation. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 12 minutos bago sumapit ang alauna ng hapon.
ang libo-libo ho ng mga kabahayan doon sa lalawigan ng Catanduanes na wala pa rin hong bubong ay kinakabahala yung posibleng epekto ng mga pag-ulang dala ng bagyong Wilma. Ay pag-uulat dyan ng Bombo Radio Legazpi. Pinaghahandaan na ngayon ang lalawigan ng Catanduanes ang posibleng epekto ng bagyong Wilma, lalo pat nakakaranas na ng mga pagulan ng rehiyong Bicol. Ayon kay Catanduanes Governor Patrick Cazanza sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na marami pang mga residente sa Island Province ang hindi pa nakakabangon mula sa epekto ng bagyong Uwan na nabatid na nasa mahigit 39,000 pang mga kabahayan ang naitala na partially damaged sa totally damaged dahil sa naturang sama ng panahon na paliwanag ng gobernador na sa kasalukuyan ay nasa 1,264 pa lamang ang nabibigyan ng yero habang ang iba ay trapal pa lamang ang ginagamit bilang bubong. Dahil dito ay kinababahala na maraming mga residente ang maapektuhan ng mga pagulan na dulot ng bagyong Wilma. Ayon kay Governor Asanza na may mga nakahanda naman ang mga evacuation centers kung sakaling kailangan na ilikas ang mga residente na maapektuhan ng naturang sama ng panahon. Ang mga nasirang bahay po ay umabot sa 39,003. No? Yan po ang nireport natin sa DSWD na total na bilang ng mga totally at partially damaged na kabahayan. At so far, ang nabibigyan pa lamang ng ating tulong na mga yero ay nasa 1,264 na kabahayan. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Itong si Bombo Romela Sakayan Wandasan. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na Basta Radio Bombo. Doon naman sa bahagi ng Central Visayas, mga pasahero dumagsa pa rin sa pantalan ng Cebu sa kabila ng suspendidong biyahe dahil yan sa bagyong Wilma. May mga report dyan ang Star FM Cebu. Bagamat nakataas pa rin ang signal number 1 sa Cebu, patuloy pa rin dinagsa ng mga pasahero ang pantalan nitong lungsod ng Cebu dahil sa pag-asang makabiyahe. Ito ay sa kabila ng nauna na ring pagsuspende sa lahat ng biyaheng pandagat dahil sa masamang lagay ng panahon habang papalapit ang bagyong Wilma sa rehiyon. Sa kabila ng mainit na lagay ng panahon nitong Sabado ng umaga, nananatili pa rin itong suspendido para sa kaligtasan ng mga pasahero kung saan itong lungsod ng Cebu pa lamang, daan-daang pasahero ang apektado simula pa kahapon. Samantala, mas pinaigting naman ang pamalaang panlalawigan na paghahanda para sa posibleng epekto ng sama ng panahon. Mabilis na isinagawa ang mobilization efforts habang abala ang mga empleyado at volunteers sa Capital Warehouse sa repacking ng food packs, sleeping kits at iba pang pangunahing pangangailangan para sa agarang distribusyon sa mga apektadong lugar. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Cebu kay Francis Dennis Pastor, focal person ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sinabi nitong handa na ang lahat ng mga disaster offices ng lalawigan, katuwang ang mga lokal na pamahalaan. Ibinunyag din ni Pastor na humanap na ng paraan ang probinsya upang matugunan ang limitadong pondo para sa disaster response, lalo na't sunod-sunod ang kalamidad na nakaapekto sa kanilang resources. Hinimok naman ito ang publiko na makinig at sumunod sa mga abiso ng mga opisyal ng lokal na pamahalaan at sa mga otoridad. Yeah, they learn from their lesson. I heard that also the barangay and those in the Purok are also proactively participating on the advices of the local government. With an earthquake and 3 past typhoons, so this has also exhausted our resources. If the need to evacuate arises, do obey. Obey your local DRMOs. Mula rito sa lungsod ng Cebu, ito si Star DJ Sophie Ember and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Ang kinatawan naman ng United Nations Development Program bumisita sa Cagayan para sa MOU o Memorandum of Agreement o Understanding signing sa SHIELD program kontra yan sa kalamidad. May mga buong detalye dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Nilagdaan na ang Memorandum of Understanding sa pagitan ng pamahalang palalawigan ng Cagayan at the United Nations Development Program para sa strengthening of institutions and empowering localities against disasters and climate change program. Ito ay para higit pang palakasin ng kahandaan o kakayahan ng lalawigan sa pagharap sa mga kalamidad at pagbabago ng klima.
Ayon kay UNDP Resident Representative Nata Osby, malaking tulong ang pagkakaisa para makagawa ng paraan upang maibsan at mabawasan ang malubhang epekto ng mga kalamidad. Sa ilalim ng programang SHIELD, mabibigyan ng pagkakataon ng mga komunidad na mapaunlad, mapondohan at may patupad ang mga programang magpapalakas sa kanilang resiliensya laban sa mga sakuna. It focuses on the strengths that we have in local communities and in local governments to be able to prepare for disasters, to be able to create stronger resilience for future disasters. We work with local resilience activities, working directly with the communities. We also work at the national policy level, and we are cooperating with science institutions, so that the right technology and science is behind the local actions taken. Mula dito sa Bombo Radio Tuwegaraw para sa Bombo Network News, ako si Bombo Rubiawoy Ibay nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Mga kabombo, itong 17-year-old na Pinay athlete, record-breaking ang kanyang nakuhan tagumpay sa 14th Association of Southeast Asian School Games na ginanap dun sa Brunei. May ulat ang Star FM Manila. Record-breaking ang nakuhang tagumpay ng batang Pinay athlete na si Lynette Almia Libranda sa katatapos lamang na 14th ASEAN School Games na ginanap sa bansang Brunei, Darussalam. Mabilis na natapos ng 17-year-old athlete sa kanyang bagong personal best na record na 13.82 upang malagpasan din ang 6 na taong dating record na 14.20 sa 100-meter hurdles girls. Sa eksklusibong panayam naman ng 102.7 Star FM Manila kay Lynette, sinabi nito na hindi niya inaasahan na mababasag niya ang matagal ng record sa sinalihang kompetisyon. Sobrang saya po kasi hindi ko rin po kasi na-expect na mabibreak ko yung record. Kasi good na rin po kasi ako kasi sunod-sunod din po yung laban namin. Tapos nung finals po, mas naging masaya po ako kasi nag-under 14 seconds po yung time ko sa hurdles. Tapos nag-PB po ako. Samantala, lubos pa ang pasasalamat ng batang atleta sa lahat ng tumulong at sumuporta sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang pamilya. Thank you so much po sa DepEd Philippines and sa PSC, sa Patapa po para po sa mga opportunity na binigay niyo po sa akin. And sa mga coaches ko po, si Coach Manny, si Coach Aya, Coach Ning, Coach Bano, Coach Ross, sa mga kaibigan ko po na walang sawang sumusuporta din po sa akin. And naniwala po sa akin na makakaya ko po. Thank you din po sa mama ko na laging nakasuporta po sa akin. Pinapaalala sa akin yung mga kailangan kong gawin. Tapos sa papa ko rin po, andyan rin po sila para sa akin. Sa kapatid ko rin po, sa mga kuya ko, sa lahat po ng sumusuporta sa akin, maraming salamat po sa inyo. And patuloy ko pong pag-iigihan para lang po mas malayo pa po yung narating ko. Pati na rin po kay God. Kasi hindi ko rin po magagawa lahat nun po kung wala po siya. At yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila. Ito si Star DJ German Bolero and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa anumang kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. Dapat updated ka para naman sa pag-iingat na rin, lalo na ho ngayon, may papalapit na naman na sa manang panahon, tumutok sa mga palatuntunan ng Bombo Radio Philippines. Masusubaybayan ho ito sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Unahin natin dyan sa bahagi po ng Northern Luzon ang mga himpilan natin na
maaari ho ninyong tutukan. Kagaya dyan sa lalawigan ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Kung nariyan naman kayo sa lalawigan ng Pangasinan, nandyan ho ang ating himpilan, Bombo Radio at Star FM Dagupan. Habang sa probinsya ng Benguet at yung Baguio City at mga karatig ho na lugar na ngayon, medyo bumababa pa lalo ang temperatura. Available ho't masusubaybayan ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, Bombo Radio Legazpi at dito sa Metro Manila 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radyo Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radyo Lawag, ang Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. Sa Southern Luzon naman, nariyan ang Bombo Radyo Naga. Bago tayong magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Mga kabong at Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 19 days before Christmas Day. Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Tak na sining launa. Balik na din sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Ang isa sa mga rason kung nga nagapugok ang dalagan sa trapiko kay ang mga loading and unloading areas wa ay gina-observe sa ngaton sini ang mga driver. I-check naton ang follow-up report ni Bombo Jomar Villa. Kung wala ginasunod, dapat sini dakpon sila. Kaya ang mga loading and unloading area ni na lakip niya or ginapatuman ini bilang ordinansa.
kung may mga nagalapas sila diri dapat dakpon ini sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Check ta Bombo Jomar sa report please go ahead. Isa diri karon sa ginatumod sa Iloilo City Traffic Transportation and Management Unit kun nga ang atin nagapugok ang trapiko ilabi ni diri sa may downtown area abangod sa sining mga salakyan nga nagapundo no ilabi ni ining mga public utility vehicle alakip na sini ang mga jeep kag mga bus kag at the same time mga pampubliko sining mga salakyan nga naga-pick up kag nagapasakay sa pasahero ilabi ni diri sa may downtown area. So ang isa diri sa panawagan sang Traffic and Management Unit nga sundon sang tagsa sini ka mga driver ang mga signage na at the same time ang ginpamtang sini nga mga markings sa dalanon na bumutsam o galing kay subong siguro kung di ka maglabay manotice mo na nga doon nagamat-amat na panas ining mga white markings no ginmarkingan ni sa una sa Traffic Management Unit ang ining mga dalanon kung sa diin may ara sa loading makapakarga sa pasahero kag unloading sa aton sa mga kabumbo. Although nga tisono sa kay Colonel Garbanzos ang head sa Traffic Management Unit away pa ini sa gina-utilize ang ining mga markings kaway pa niya may showman no ang LPTRP bumutsam pero suno sa iya kung may mga driver nga kung nakahibalo sang sining mga pagsulundan tani isundo nila no kag i-implement agud nga mangin matawhay kag matalunsay ang dalagan sa trapiko kay isa diri sa notisyaran sang management nga ang iban sini nga mga salakyan bisan diin na lang no nagapundo sang ila sini nga pasahero ti iban sini kisara nas tunga sandalan so nagatuga ini sang traffic. So kun sundon ako namo ni ang himuon sa mga driver so ginalantaw sining mabuhin-buhinan no ang traffic congestion adri sa may area sang city proper bumutsam panti nga natuon ini karon sa sentro sang komersyo adri sa syudad sang Iloilo kag the same time main thoroughfare ang nasambit sa karon nga area rason kati nagatuga sang pagpugok sa trapiko sa nasambit sini nga dalan. Ari plano ang kabahin sang pahayag ni retired Police Colonel Darko Garbanzos ang head sang Iloilo City Traffic Transportation and Management Office. Hinahingagaw ganyan naton subong ang loading and loading mga signs para ini no may reference ang aton nga mga public utility vehicles. Ini pasulit-sulit naton ini nga gina-remind ang mga transport co-op and these are challenge man no sa enforcement functions ng opisina dapat i-implement. Pero ang argument sabi na dira, ginambal na nga wala sang mga loading and unloading signs. Pero kung ikaw may driver's license, kita mo naman ang road markings, no? It represent nga ina nga may box na dira, it represents nga dira ang loading and unloading area, no? So, amo na, damo so naga-report, ti kami ma-deploy kami sang tao. Kung may mag-persistent ng mga report dira nga hindi ma-impose ang personnel namon on the ground, ginapa-explain namon ini sila. No? And then ginapatawag na ano bala ang problema sa sina nga mga areas diri pagid no ang ginakusa naton subong ining aton nga city proper or ang downtown areas nga dapat ang tanan naton nga mga public utility jeep naga-load unload sang ilang mga pasahero. Kag sa mga pasahero man, mga commuters man, nga bisan din na lang magbantay, sundon man nila ang aton nga mga designated nga loading and unloading areas. Nabatian si retired Police Colonel Darko Garbanzos. So actually ang ining ang mga white markings no nga ginpamtan sa traffic management ang sentro man ini sang diskusyon sang nagligad sa may bahin sang mga transport commuters no mga naga-commute pambutsam pagod nga ti may ara na sang designated sa nga loading
and unloading sa Butsalingon, hindi ka na pwede makapundo. Kung din gusto mo nga panaog, dapat sa mga designated, gitsin nga mga markings nga ginpahamtang sa nga traffic and management unit sa aton sa nga mga kabombote. Sa subong, paiti ko mo nga way pamanis ang strict implementation, amo na ang iban, ang pangabay sa traffic management unit nga sundon ang ining mga traffic sign nga ginpahamtang nga may mga loading and unloading. Bumutsam kag aminado man no ang natungdan nga hindi tanan ang mga papubliko sa salakyan ang matutukan bangod sa kagamay, limitado laman ang personnel sa mga traffic and enforcers address sa baybahin karon sa syudad sang Iloilo, Bumutsam. All right, now problema ta loading and unloading area. Kung ma-recall ko pa samtang patigayon ining local public transport tarot plan, na-identify na ni nga daan ang mga loading and unloading area nimo sa mga major streets diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, particularly sa city proper area. May mga boxes na nga ginpang pintahan, ugaling ang iban sini nagkalapanas, but magluwas sa mga nagkalapanas may mga signages man dira nga nakabutang nga loading and unloading area or no loading and unloading area. Makita tana Bombo Jomar. Now, anong kinalain sang mata sang ordinaryo iyang commuter sa mata sang driver? Butang tabiti, mata sang driver, hindi makakita. Kung hindi siya makakita, therefore, hindi siya pwede makamaniho sa salakyan. Yung kamo ng pinaka-importante mo. Dapat klaro ang imo siniyang pananawan, di ba sa medical test, gina-chekyar ginada kung may diferensya ang imo sining mata, kung magkuha ikaw sa driver's license, kung mag-renew ikaw sa driver's license. How come nga wala iya nagasunod ang mga public utility vehicle drivers sang no loading, unloading, and loading and unloading signs? Bombo Jomar, anong plastada, anong problema? May problema kita sa implementasyon o ang problema ara iya mismo sa mga driver nga mga batinggilan? Ati kung nantawon ang enforcement sa traffic management, kita tati kung masitaan nila gina gina-inform ni ang mga driver kati bawal ang magpanaog kag magpasakay sa pasero sa mga no loading kun and ako ya unloading. maglantaw Bombo Jomar kag kun ako mamati ang tinaga balang sick and tired, no? I'm sick and tired sang sita. Kung nakita malang sa traffic enforcer nga dira nga lugar is no loading, unloading, kag may nagpapanaog or may nagpasakay dira iya sang pasahero, automatic dapat na ginadakop na. Tinga may sita-sita pakaw, mga may sita-sita pakitahaw ining ordinansa bala naton sa no loading, unloading areas ni mahambal naton nga kagapon lang ni ginimplementar nga hasta subong information dissemination kita ya. Dapat sini, no? Gina-enforce na ini. Panakop kidyang aton sini nga mga enforcer. Tinsakto man ang ginahambal ni Colonel Garbanzos nga kung may mga reports, no? Amo na, ginapa-explain namon, no? Ti sir, kung may reports paano abi kung wala sang reports? Nga makalabot sa imo sini nga talatapan. Pero sandig ya sa obserbasyon sang kadaman, ikon bisan diin lang ya magdulog, particularmente ining mga minibus, no? Bisan niya sa tunga sang dalan gani makakita sila ya sa nga pasahero,
Dulog na sila ya gulpi, way man sila gani iya nagasiling abi nga nagarulantaw kung may nagasunod sila sa lingkod o kung ibutang man lang sa lugar para nga makapick up sila sa nga pasahero. Karon maminsar inang mga commuter nga away ginadakop sa mga traffic enforcer ang mga minibus nga nihaw. Ano, may bulanan sila dira nga ginabaton para lamang nga hindi paggadakpon pananglitan nga maka-kumiter sang bayulasyon? At isa pagkabalutan ni actually ang iban gid man kaysa hindi man abi matatapan mo sa mga enforcer bumbutsam kay may mga area nga may mga assignment sila hindi naman sila kalapaw dati sa unhan to dito yung nagapasaka no nagapanaog asang pasahero. Inaiyang mga hindi matatapan, hindi na naiya mabaton, bumbujumar nga sahi isang rason. Halin pa na iya sang una nga hindi matatapan. Sige-sige ang hiring sa nga mga traffic enforcer. Damo nang na-deploy nga tawo. Ano nga mga hindi matatapan man? So, pero tikon ma'am sa barantag isa kun makita, tagin na tikitan man ganina, ginadakop man. Kon ka isa. Kon ka isa. So amo na maobserbaran, no? Bumbutsam kag isa na sa ginalantaw karon nga tidag ako sang traffic. Kag kun ang tawon taman kisa ati kun sa matuod lang, siyempre may role madako man yang role ang driver. Bumbutsam kay ti amo na pisar nga ti may mga pasahero yang isa nga maghapal gulpi lang nga naog lang lugar ti gulpi man sila magpundo bisan way sosto sa nga lugar ang ginapunduhan sa nga area bumbutsam amo na nga ti mas mayo sunod to gani kay Colonel Garbanzos na nga i-exercise sa mga driver kay ti kun nantawon sa subong dunaanan daming tanan no nga bisan diin lang ang pila sa mga driver ang mag-load kag unload sa ila sa nga mapasahero ilabi ni sa downtown area subong holiday season na Bumbutsam. Kon manaog ang driver sa salakyan, anong ginahambalya Bumbudyo Maraw? Ano? Ginapamangkot ka gani. Anong ginahambalya Bumbudyo Mar? Ang driver, ang pagkabalo ko yung pasahero, yung manaog mo. Ako ti ko manaog ang pasahero, anong ginambalya? Lugar lang. Lugar lang. Tidiin ang lugar lang? Ang may mga sign nga no, loading and unloading. Nan! Tidira tani papanaugon hindi nga bisan diin lang, di bala Bumbujumar? May point, no? Kaya ti ambal sa nga pasahero. Sa lugar lang, sa lugar lang bala ang papanaugon mo pasaheros to nga dalan? Amo na iya dapat Bumbujumar nga waay na iya sang sita-sita, dakpanay na. Ti kung sitaon mo lang na, ti sir, pasensya lang, amo sini, amo sina. Pagkadaso na kung waay nagabantay, liwaton niya man nagyapon. Pero kung dakpon saya, may multa siya nga pagabayaran o kung ano sistema sinadira, kwaon iya nga lisensya or may ticket sa or whatsoever, sandig sa aton nga ordinansa. Ti mamanton ang driver kung na mo nang aton sining problema. Galing kiti, amo na kung sano lang mamadumduman mo. Pero in fairness man sa mga traffic enforcer, nagapangdakop gin man sila galing ti mambal naton hindi consistent. Amo gani, no? May managanit sila do may inspector amo ring nagamotor blati hindi man sila fix. Amo nang kaysa kung makita nila nga may violation ginapapunduhan nila na, no? Bubutsam kag gina-inform sang ila sa mga violation kagay sa mga pagbayular naton diri karon sa mga loading and unloading sign
adri karon sa mga area sang syudad sang Iloilo, Bumbucham. All right. Magluwas na siguro kung may mga kamera ang dala nun, tapos i-monitor ma-trace ang plate number mo kag alarm or ano ning matawag sila kung may record ka na. Bumbucham ti abo na guro ti makabuligid sa mga katapos ang enforcer. Pero ti subong to medyo madako-dako pa na siguro gaston sa city government. Issue gani ang gintukod nga traffic lights nga binula na, wala gandar. Tapos, why pagali ma-turnover sa kadugay-dugay na, pabutangan mo pa kamera? Amo gani. Ikon, amo siya na matabo, Mayo, guro matapos, yung mga mga nampisana, no? Ang punto diri Bumbo Jomar, nga mag-abide, magsunod sa mga ordinansa. Kag ang aton sini nga mga traffic enforcer, kung may nagavayular, dakop dayon. Kay tidugay na nimo. Di ba? Tama na nga sita-sita, tama na nga pulo pasensya. Para nga madisiplina taman ining mga driver, kag magtagam-tagam man sila sa pag-commit sa violation. Dapat i-enforce naton ang mga ordinansa nga ini. Bumbo Jomar, wala na kasimple. So muna, no? Naghambal man ang traffic management kasi subong holiday season, no? Ay man sila yan naghahambal natin, may mga exemption ni karong kumiyara sa mga violation. Subod silingon, ang ila siya monitoring siya ongoing, pasige-sige siya kung may mga violation gina-apprehended. Ano mo ang isa karon sa ginapunto sa traffic management diri sa may syudad sa Iloilo, Bumbucham. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa. Ano bala ang problema naton diri sa syudad sa Iloilo? Mag-istorya kita or topiko naton dalagan sang trapiko. No? Hindi na gani normal kay bisan hindi rush hour. Nagapugok gyapon ang dalagan sang trapiko. So, ining mga wala nagasunod sa loading and unloading area, gamay lamang ini nga bahin sa mga pagsulundan. Nga ginapatuman sandig sa aton sini nga ordinansa nga kung sa diin madamo pa sina diri ang mga ginabaliwala, ginadisregard. Sang madamo sini iya nga mga abusador nga driver. Sa aton sini nga mga kabumbo. Makapila kita ka beses nga may ginasundan nga public utility vehicle, private, nga kung sa diin sa mga intersection diri sa palibot sang city proper area, may mga no left turn. Pero kung wala gani isang traffic enforcer, naga-left turn sila. Ti violation na ina. Sa aton sini nga mga kauturan. Sa sina nga hugada, ara ang kapaltahan sa driver. Nga man, kay kita yan naman nga may traffic sign na dira nga no left turn. Pero bangod nga convenient sa iya nga kung magliko sa iya sa wala, mas mapalapit iya sa iya sini nga padulungan, why na saya nagakonsiderar sa iban sini niya o may nagasunod sa iya sini nga mga bihikulo, at the same time, why saya sang labot sa mga ginapatuman nga pagsulundan sandig sa ordinansa diri sa syudad sa Iloilo?
isa sa mga problema man nga nakita naton may pipila ka mga loading and unloading area nga ginahimo man mini terminal. Sa aton sini nga mga kauturan, hindi iya pareho ang loading kag unloading of passengers sang sa ginatawag nga waiting area for passengers. Tiya mo inang tugaman sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. Ano pagid? Illegal parking. Kagapon siningadlaw ang tupiko naton with the Iloilo City Traffic and Transportation Management Office. Ginreport man sa Bumbuanay Zone 2 nga ti-istriktohon na ang pagdakop sa mga naga-illegal park, no? Particularmente sa may Jaimbasa area. Hindi lang man Jaimbasa, diri ang dalan sininaton sa syudad sang Iloilo nga ginaparkingan bisan wala na parte ni sir as on-road parking area. Ina kung tani iya nga lugar or nga dalan para gin ina iya sa mga salakyan nga nagapakadto pabalik. Oh, hindi bla? Ti damo na nga mga konsiderasyon or faktor nga nagatugas ang pagpugok sang dalagan sang trapiko diri sa syudad sang Iloilo. Imagine, sadto anay mga 15 years or 20 years ago, tagduha lang niya ka lane ang aton sini nga mga dalanon or 4 lanes. Samtang nga nagalakat ang tsimpo, ang 4 lanes, nag 6 lanes, ang 4 lanes, nag 8 lanes. Kung manotisyaran ninyo, pila lang kalay na magamit, duha lang yapon. Kayang duha ka magtimbang nga lane, ginaparkingan. Patal sining istorya sa magtimbang nga bahin, may nakabutang pa na dira nga no parking at all times. Pero nga agi na parkingan, violation na ina sang ordinansa or pagsulunda naton sa trapiko diri sa syudad sang Iloilo. Next question, nga wala ginadakop. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag sa nasiling ko na liwat, no? I'm done. Tapos na ko iya sa mga sita-sita. No? Tapos na ko iya and I'm sick and tired sa mga ginatawag sining warning. Kay ining mga existing ordinance ta, no? Pila na ni kadikada nga naga-exister. Ang mga nagpasar sini iya nga mga konsihal sadto, upod na sila subong ni San Pedro. Mga apo na gani nila subong iya anya. Makita naton. Ti diri lang kita gyapon mapabilin sa warning. Dira lang kita gyapon iya sa pulo pasensya. That is why nga wala man iya sang may nagaseryoso siguro sa pagsunod sining mga ordinansa kay ti madalaman lang sa pasensya mo. Tiwaygin ina sang question, human consideration, kag kon makita abi kag mahangpan sang traffic enforcer nga justifiable man ang iya sini iya nga rason kung nga nagpundo dira sila or whatsoever. No? Pero ti inang adlaw-adlaw, amo na lang gin ina iya, warning gyapon, konsiderasyon gyapon,
Ito hindi naman na eksakto, di ba la? Kung gusto naton nga masulbar, kung hindi man masulbar, at least mayara sang paghaganhaga ng pagpugok sang dalagan sang trapiko diri sa syudad sang Iloilo, since nga nakakas naman ang mga temporary stalls sa mga mayor nga dalanon naton diri sa city proper area. Plain and simple. Follow traffic rules and regulations, ordinances and laws. Tapos, ang nagalapas, dakpon. Kung ang aton sini nga mga traffic enforcer, hindi maka-confiscate sang driver's license kay hindi sila deputize sang Land Transportation Office, why gid sang question? Di bala may mga temporary operators permit kamo dira nga nauyatan? Isulat lang dira ang details sang inyo nga gin-flag down. But make sure nga ma-justify nyo man ina kagyara kamo sa rason. Hindi lang kamo iya magsagad ka pinadusak dira. Disregarding. Kung may flag down kamo nga sa lakyan, kag hindi siya maghatag sang detalye niya, katulad abi sang iya siningangalan o ipakita niya iya sininga driver's license, sulati lang dira sa TOP mo. Di ba lang gina-forward yung sa Land Transportation Office? Maabot ginang simpo nga malibog ginang ulo niya? Paano? Kaya ti kung ma-alarm nyo na to, ti magparehistro na siya, magparenew sa iya sininga car registration. No? Ma-pop out man nagyapon nga ti may violation kagalingan na committer, dapat isettle mo ni anay dito sa local government unit or sa city hall. Kung ti awat, di ba? Therefore, kung hindi mo gusto maawat, tayo yun ang imo sininga pagproseso sa mga kinahanglanon mo nga dokumento, hindi ikaw mag-committer sang violation. Or, kung makakommit ka man sang violation, it is proper nga magpamangkot sang pangpathag sa traffic enforcer, hindi kay baison mo siya. Kagti, kung ma-explikar niya ba lang, dagon-dagon ka dito sa may sa City Treasurer's Office, bayran mo to para nga wala ka nalibog sa palabuton. Kung hindi mo ya gusto mahuulan, kasimple, hindi ka mag-violate sa aton siniya nga mga ginapatuman nga traffic rules and regulations and ordinances diri sa syudad sang Iloilo. Amo lang kung tani na kasimple mo o galing kay ti damo nga mga faktor man ang batinggilan. Una, besti driver. Ang mga driver ni kabalo man ni magbasa. Di ba? Nga naghambag ko nga kabalo magbasa, ti ko hindi ni sila kabalo magbasa, paano sila kapasar sa pagkuha sa exam sa driver's license nga professional? Ahaw nga no parking, no loading, unloading, hindi sila kabasa. Do hindi naman tayo magpati, magamusin na. Dapat mangin responsable ang tagsa-tagsa. Kung napalangabuyan nyo ara sa dalanon, sa mga drivers naton, no? Hindi man ni sila yatanan, tiga ulo mo, madamo lang sa ila. Pero sa gyapon, may ara sang mga nagasunod sa aton siniya nga mga pagsulundan sa trapiko. Kag tiway ka mo daya madala sa mga batinggilan. Kag siyempre, sa bahay naman sa traffic enforcer. Kung magkita ka mo nga nag-violate, dakop dayon, why na damo pa nga istorya sa aton sini nga mga kabumbo kung hindi sa magatag driver's license ya o kung ano dira, ilista ya plate number. Sa aton sini mga kasimanwa para nga ti magmaligban ulo ya para sa patigayon or paghikutar ya sa nga iparistro ya liwat sa lakyan, may alarm na to siya sa Land Transportation Office.
32 minutos sa nakaligan sa takna ng alauna. Pagbalik nato na manuwadugang pag-insining ng mga balita kagang impormasyon. Mandurriao vendors nagapangabay nga patapuson na 9 Disyembre antes magsaylo. Una, ang wet section sa bag-o sining nga merkado. Ligad to. Reklamo kamo kay grabe ng huol tapos subo. Patapuson na 9 Disyembre. Anyway, base may mga rason man sila. Pamatian tayo, balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdum oras. Nga, ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agod malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakalikan sa takna siningalaw na balik na diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto. Sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Nagaligad sinibanwa ginabalikan naton ang Mandurriao Public Market.
lunsay hibobunot ang ila sini nga ginpabutyag matapos kati ang kadungan sini nila nga gin-construct nga Lapas, Mandurriao, and Arevalo Public Market ang nag-soft open na. Ilaya nga as per the contractor human na. Pero mariit kag madalom nga sahi sang hibobunot yang nagaputos sa Mandurriao Public Market sa aton sini nga mga kutunan. Pulong palalawsaw kita kag aton sini nga nahibaluan nga ang ground and second floor ang sarang nga magamit sa mga vendors. Pero wala sa gyapon ini sila gin pa-transfer. Kay sandig sa aton nga pagpanalawsaw, ginpadlakan ini. Matapos na turnover, sa tong June 5, kung di ako magsala, June 5, 2025, sa city government. Correct me if I'm wrong. Tiyang balilaway pa ni matapos and ang city government na lang kuno mapatapos sini sa aton sini nga mga kabumbo. Pero ang punto, ang ground kag ang second floor pwede na magamit. Ti pamangkot nga wais lagi sa Iluao. Ibubunot to mga vendors Anay kay pasaylo na sila ba sa mga vendors. Tani na tapos lang Disyembre. Ay, ngaman. Anong sistema? Check ta si Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian, sa report, please go ahead. One more time, Bombo Brian, sa report, please go ahead. Redial kami, Bombo Brian, lang alanggid, utod-utod ikaw. No, utod-utod ikaw, dahil langgid, standby sa aton sinikanon niya nga mga kuturan sa dugang sini nga mga balita kag informasyon. Ang issue sadto sinadiri Banwa is that nga 200 ang mga vendors plus 200 plus. Pero ang ginhimo orang nahuman sang kontraktor mga 80 lang kuno ka stalls. Kay hambal sang kontraktor tigin sunod ko malang design nyo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Sunod ba lang kuno sang kontraktor ang design sang Iloilo City District Engineering Office? Kag ang pundo, amo man lang ni? Kag sandig sa informasyon naton ti kung ako magsalado, wala amot kung nabayran na o kung way pa mabayran kay may mga kulang-kulang kag may nakita dito ang Iloilo City District Engineering Office nga wala nagamit sa standards sang nasambitan sining pag-construct sang Mandurriao Public Market. Balikan tabi si Bombo Brian. Bombo Brian, please come back. Yes, nagapangabaya Bombo Champ ang mga vendors sa may Mandurriao Public Market sa Subong ang patapuson ang bulan sang Disyembre antes pasaylohon plano ang pagpasaylo una pagplastar sa west section sa Mandurriao Public Market particularly ang sa mga nagabaligya isda karne kag mga poultry products Bombo Champ sa pahayag sini luwas ini sa pahayag una nga daw kasubong sang pinabayan kag wala ginasapak ining mga vendors sa may Mandurriao Public Market kasunod sini uko na gani sa reklamo nila nga ang Haro, ang Arevalo kag ang Lapas Public Market kasubong sang gintapos kag ginpanami Bombo Champ kag maka-accommodate sang tanan ng vendors nga na-pull out sa mga nasambit nga public market ang sa diri sa Mandurriao at hagkaayo ang pahayag man sang LEO sang nagligad nga 80 lang ka mga stalls o kiosk ang mga nahumana dira nga market Bombo Champ hindi gid ni maka cater sang tanan
nga vendors sa karon sa nasambit nga merkado publiko. Ang tion subong sang Disyembre, tion sang putsit sa suno pa sa kay Rolin Galiaza, Secretary sang Association of Vendors sa Mayaman Mandurriao Public Market, no. Kaya ginapangabay nila Bombo Champ ang rason unang kung tani patapuson na lang Disyembre kay para hindi magsalangisag no magtalang-talang ang mga customer naton nga bumalakal dira sa may Mandurriao Public Market. Kuna dito ipahamtang sa subong nga semana kuna sa sunod nga semana plano sang LEO ang sa wet section Bombo Champ may posibilidad sunod sa ila nga ang mga bumalakal no mangita gid sa merkado publiko o kung natalipapa na lang no sa kuna diin nga barangay nga kompleto no nga hindi ka na magpakadto pa kare diri sa pihak nga bahin sa may old o contemporary market nga hamtangan nila sa subong kag dito sa may new market kung sa rin ipahamtang ang wet section na Bombo Champ kag dugang kanila nga mas mahapos no kung natani sa mga bumalakal nga isa lang ang ginapahamtangan kag dugang diri ako na plano gid man nga humanon ining Mandurriao Public Market tungod wala ini matapos may phase 2 kag phase 3 man ini aware man ang mga vendors na tundra Bombo Champ papaanong sitwasyon abi kung may construction sa sulod tapos nagabaligya no ang mga vendors na to sa dalom kag sa second floor nga bahin sa nga nasambit nga merkado publiko suno sa ila dako nga abala o kunhuol sa mga bumalakal kag risgo man o Bombo Champ sa kabuhi mag-ibot lang sa ital-ital man kung hinali no ipadayunon ang pag-construct sining wala natapos ng merkado publiko. Duha ka butang ang ila ginaayo nga patapuson ang December o kung napatapuson na lang gid. Amo nang ginapunto nila patapuson na lang gid ining merkado publiko antes nga dululungan sila isulod Bombo Champ kaya dungan sila pagwa kung tani dungan na pasulod man liwat sa ila Bombo Champ. Iyarig la pamatyan naton ang pahayag ni Ma'am Rolin Galiaza sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Sa akon nga personal nga opinion kay tungod nga ining December bala nag-ikutsit siya ini siya mo time nga do medyo baklanay para sa amon nga mga negosyante. Ang akon personal lang yung opinion, gusto ko kuntani nga tapuson ini nga December. Nga hindi lang kami mag-separate sang wet section. Kay tungod nga ang akon concern, may possibility nga ang mga manugbakal mabudlayan sila kay tungod nga sa piyak ng bahin ang wet section namon kag kami naman ya mabilin diri di amo nang akon nga ginakabalakan nga basi bala ang mga customer mangita na lang sila sang convenient para sa ila nga dira tanan kompleto na di amo lang ni tani ang chance namon nga makaulo income pa kami kay ginalook forward namon nga by January damo kami mga balayran mga renewals ang amon mga taxes di amo na bala. So, tani, nagapangabay kami sa syudad nga kung pwede i-delay lang sa January na lang kami ipa-separate. Kung gusto manggid nila iunahon ng wet section dito sa Piak, okay na para sa amon. Okay. Di ma'am, regarding naman kung pasudol dito man ng wet section, ano ma'am, pabor gid bala kamo? Like, tanan nga vendors kini pa ang akon ginapaminsar kay kung i-separate kag mauna dito ang wet section paano ang ilang construction kay siguro aware ka man nga ang iban nga stalls wala pa nahuman kag madamo sa amon ang wala pa dito stalls that is why nga hindi kami madungan masaylo so ang akon concern dira paano ang matabo kun balik liwat ang construction sina. So, ang akon ginakabalakan nga ang aton mga customer basi mabutang sa delikado. Kaya basi ang iban sa ila makatapak dira sa mga lansang
mahulugan sang matilyo o whatever nga kwan. So amo man ang amon ginakabalakan. Kung tani ang akon lang ya, sa akon personal yang bahin, tani tapuson lang anay para nga makatingob kami sa ilo. Pero kung ang gobyerno, amo nang ilang himuon nga iunahon ang wet section, wala kita mahimo sina. Ma'am, bilang taxpayer, abi, anong ang pananaw ginaton nga tugin installment kamo ya? Supposedly temporarily lang, ma'am, no? Dire, yung pasaylo kamo kay siling i-renovate. Tapos subong tito na gwa siniya nga installment ang gwa niyo, napautay-utay. Ang sa akon pag-intindi, abi, ang budget nga ginallocate para sa sinang project, amo lang gid na ang naabtan niya, ti kulang. So that is why nga hindi tanan nga stallholders ma-accommodate sang mga naubra na nga stalls. So that is why nga hindi kami tanan pwede madungan. So muna gid ang kuan nga mautay-utay kami. Tani ang akon lang gid nga pangabay sa syudad nga padayunon nila anay ang construction humanon bago kami tanan isayluhon dito sa Piak. Kay ti dungan man kami naguluwa, ti dapat tani dungan man kami masulod. Amo na ba na? Nabat nga na Bongbong Trump ang pahayag ni Ma'am Rolin Galiaza, Secretary no ng Association of Vendors dira sa may Mandurriao Public Market. Bongbong Trump, ang ground floor, ano inang babaw sang ground floor? Supposedly Bongbong Trump ang sa babaw no amo inadra ang sari-sari kumbaga ang vegetable. Di na namin ko Bombo Brian ang babaw sang ground floor simentado man na. Yes, correct Bongbong Trump. No? Di paano may mahulog ang lansang dira ka matapakan sa Mindor? Ang ginanamin siguro nila Bongbong Trump ang sa third floor pagino Bongbong Trump. Ang information ko functional or operational ang ground floor and second floor. Dito may construction sa third floor. Di bala magtangkas-tangkas na may simentado man mo. Hindi lang ko kabalo ka particular gid sang term but close na iyang babaw ya. Simentado. Di paano mahulog lansang da kag matapakan na bisang mga tawo nga ratos dalom? Well, hindi gid man siguro Bongbong Trump malapakan no. Pero ang risgo lang siguro sang mga equipments man or mga materyales nga muna na namin nila magpasaka ka bisang materyales kaya medyo ligad to hambal nila gusto na nila masaylo tapos subong tapuson naman Disyembre kag kung pwede dulungan na lang kung matapos na ano gimamla? Well, correct din na Bongbong Trump no amo nang pangabay nila kung may plano gid man pasudlon tani tingob no pamusa pa mo nang ilagi na punto kaya tingob sila papagwa tingob man tani pasulod no para hindi man maapektuhan ang ilang income no kag dugang diri Bongbong Trump ginapabot sa gidyan nila gayo man ko wala mong bubray kay anong epekto sang income kay lain-lain man nga section lain man ang section sa ground floor lain man nga section sa second floor para nga magtingob ang income. Ano do hindi ko mang panbla si ma'am. Makabalik kami dira, ma'am. Makabalik ng Bombo News Team. Ang totoo dala ma'am yan bala. Alam mo, ang ginmumuraya na ako. Well, mo Bongbong Trump no ang ginapunto gid ni Labe kung magamuning istorya bi Bongbong Trump duwa ka partido abi no ang Perino sa subong kung i-continue gid man sang LGU okay gid sila kag nagapasalamat man sila nga kung sino man ang nag-sponsor kung nag-fund siling proyekto pero ang punto nila kung tani kung naaway politika hindi tani sila yung maapektuhan bilang vendors no Bongbong Trump kung may hidwaan gid man ang duwa ka partido abi so wala sila kung tani iya sang hindi sila yung maapektuhan dito Bongbong Trump sa ilang pangabuhi abidra sa may Mandurriao Public Market no. May ano niya
na politicize niya ang mga vendors daw? Kung sila man na pumangkot na bumagsamp kasi politika gid kuno niya ang ugat, no? Na hindi matapos-tapos ang silang merkado publiko. So, Maria Kagusip, ang epekto ilang to, Ablaw? Umo, Brian, no? Reklamo sa nagligad tong ati sitwasyon nila, hindi magkalaamo, kung magaulan, baha sila, marigna, daw halos waay na nagabakal sa ila, tapos subong patapuson lang anay ang Disyembre, no? Anay kay na bring up naman ni sa kagindala sang Bumburadyo, do naglain naman ang huyop sang hangin, nga patapuson naman ang Disyembre. Ukon patapuson na lang bilog sining merkado anti sila isaylo. Tapos para kuno nga wala disruption sa ila income, dunga na lang sila di libugulo ko kay ang ground floor lain man nga seksyon, ang second floor lain man nga seksyon. Paano may disruption abi kay magluwas lang kung ang sa ground floor mabligya isda tapos sa second floor mabligya man isda, mapiktuhan lang ginangara to sa second floor Orang ara sa third floor kay hindi pa sila saylo. Pero inang lain-lain man ginabaligya nyo. May mga vendors sa Bibong Botsambo nga gabaligya sang fruits and vegetables kag kasubong man nagabaligya sang poultry abi kag mga karne. So amo na siguro na namin nila ang pwesto nila ti matunga man magamoy na, no? Hindi na nayaton problema. Di ba? Hindi na nayaton problema kay kung diin kaya nga seksyon dito ka lang. Ginpatindo gani ang mga merkado ni nga gwapo para nga eksakto ang sectioning para nga mangin orderly, no? Tapos bala mo naging nga mabligya kay mo poultry, mabligya ka pork dira, mabligya ka beef. Dapat ara ka na sa ground floor. Ululupod ka mo dira sang fish section. Tapos bligyan mo na imo yung sandia, bligyan mo na imo arangita, bligyan mo na imo iya ka ubas. Hindi man malakot ang ubas sa kwan, sa karne. Na sectioning ganing gabaligya da sa Plaswila 2. Sa parking area diri sa may kumagsulod kumagsaka sa Plaswila 2 na sa to ara dira ang fruits and vegetables. Kung gusto mong bakal isda kag mga karne to katukas dalom Why niya ginatingob di bla Bombor Brian? Yes, correct da Bombor Champ. Kag factor man siguro nga daw sala sa init, sala sa lamig man ang aton nga mga vendors sa Bombo Champ tungod wala pagid man to sang kuryente abi kag tubig sa sulod sang merkado publiko. So muna panawagan nila kung wala gid man wala tubig, wala kuryente. Wala pa. Balikan ko to nga kung siningagin pamangkutan kaya ang balya ko no operational. Ibalikan tanan to mga vendors kung ano gid mamla kung masulod gid man sila kung hindi, no? So ang kilala ko ni nagambal sa ako ng opisina yan ni sa do 9th floor ni Blamo. Sa dito nga operational na kuno. Tikon amo na galing nga mapamatud-an ta nga wala kuryente, wala tubig. Ay ko nga mamba kay mo operational tikwang ka na karon sa 9th floor balaan mo. Hindi man. Hindi lang. Balikan naman to ang mga vendors, no? Bombo Champ. Kag tagit man din sentimiento, no? Sang mga may pwesto sa vegetable section, kag may pwesto sa wet section. Kung sa wet section, gusto gid bala nila magsulod Bombo Champ. Pero so far, amoy na ang latest no sa may Mandurriao public market sa Bombo Champ. Alright. Pero antes ka mag-extra, may pamangkot ko na yung Bombo Brian Simo. Nagsumba ka sang 1 ka kilo nga limpo.
Oo. Nga luto na. Karon pagkaluto, chop mo na sa do cubes gagmay. Oo. Dalon mo na sa inyo lamisa mo. Sus, ano man kadimalason nga ang katunga sini naula nagtupa sa dalom abi, nagtupa sa duta. Ano ang tawag mo sa naula nga limpo to nga ginluto mo? Higko nga limpo. Liwaton ko po Brian. Insugba mong limpo, naluto na, ginpang slice mo na, karon kay dalon mo na sa imong lamisa, kay makaon na kamo. Naula ang katunga sini. Now, ang naula nga katunga sang limpo, sa duta, sa simento, kung sa diin ka man dira, ano ang tawag mo sa naula nga limpo? Ano man? Ano ko na ako? Ground pork. Kaya na sa ground mo. Ay, abi ko dahil grand pork ya, giniling na ya. Giniling. Ara nag ang di bla na naula. Din sa nagtupa ang bako sa duta o kung sa simento. Oh. Ay. In general, ground. Oh. Anong tawag mo sa karnisang baboy? Ground pork. Ano? Ground pork. Ground ano man? Ground bomb? Ground pork. Karni lang sa baboy na pamangkot ko. Pork, di ba? Oh. Tikyara na siya sa ground. Ground pork. Ground pork, no? Paano kung ang nahulog karne sang baka? Ground beef. Perfect. Okay na ba? Nakapuntos na taba. Pwede ka na ka-extra? So, muna ang latest Bombo Champ, no? Dire sa may syudad, no, sa Iloilo. Ini si Bombo Brian Gonzalez, and this is Bombo Radio Philippines. The number one is the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez. Sa aton sini nga mga kabumbo, iban nga mga balita kag impormasyon no hindi ta naging matatapan tugyan tay na sa iban sini News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Isibambot siya Blanco over gabilin sa imo sang mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information na Basta Radio. Bombo! Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases.
Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatuga sang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for November 30 to December 6, 2025. Rock music is their game and Binhi Band is their name. Obdanaton sila sa isa ka great rock entertainment sa sininga December 6, Sabado, sa concert at the plaza. Mag-uumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pangaiban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa December 7, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugo ng kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo. Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi lamang sa jeans o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon.
Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo! Good afternoon good sa inyo tanan mga kabombo. Happy weekend. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. 16 minutes after 2 o'clock sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo, 19 days na lang, kag Pasko na. We're sharing the love every day. Today, may maagang pamasko para sa aton diri nga winner, which is going home with 1,000 pesos. Bilang aton nga winner, diri sa kahapon lamang program, ari na diri siya, mag-iistorya kita sa iyas. Sa deligi lamang madugay, si Philippine Survivors ng
3rd District. Kung kamo ay no? Aksidente dito sa abroad, samtang nagtrabaho kamo bilang OFW, and then, gintuyo mo ya nga maglagyo ka sa ospital, kay nakulbaan ka, way kay makita nga mga Pinoy or Pinay nga mga nurses dito. Istoryahan nato ni na sa diligid lamang madugay kaupod ang aton nga winner. Kag sa mga aton man nga mga letter senders dira, this is the time that you will know sino naman ang aton nga next winner. For this week, kag mangin interview man naton. Siya aton nga interview next week. Be the first one to know. So dapat tutokid ka mo, aragid ka mo dira. Updin ninyo ako. This is Tita Regine. And I welcome each and every one of you diri sa kahapon lamang program on a Saturday with a song from Jose LG Fuentes, LDR. Mayong hapon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghubay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apang kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot taning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bula tekstorya, I love you and I miss you more. Maoy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, biligid ka bayran o dolar. Bisagod sa obiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay di sa layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod sa kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa guma ang damag. Paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay.
Lapit man ka mo o kung LDR kita. You are welcome to ride. Dari sa kahapon lamang program, all you have to do is email your story sa bombo_iloilo at bomboradio.info or sulatan na padala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. And now it's time to welcome diri sa ating studio ang ating winner, si Philippine Survivors ng 3rd District. Good afternoon, gid sa imo, ma'am. Good afternoon, ma'am. Pwede mo matunog-tunog ang imo tingog? Good afternoon, ma'am. Alright. Isa ikaw gali ka OFW. So, saan ako naglakat sa abroad para mag-OFW? 2008, 2009. And then, saan ka nagpuli, di? Mga 11 months lang ko to, ma'am, kay na-aksidente ako. Okay. So, short-lived ang imo nga stay dito. Ano ang nagtulod sa imo para nga magpalayo sa imo pamilya kag para magtrabaho bilang OFW? Sa kapigaduho namon sa amon nga pangabuhi. Kay ang akon ba na isa lang kang kargador sa amon banwa, te kulang ang ana nga pangadlaw-adlaw nga kita sa bata namon nga Tapos siling mo tuig-tuig, no? Nagabusong ka, nagabata ka. Pila ka binagbata nyo? Ang 5 buhi, ang isa patay. Ang magurang kang agot ko. So nadulaan ikaw isa ka anak. Oo. And then, sa pagsakay mo pa lang sa barko, pakadto sa Manila, may mga nakilala ka na, sinoy ni. Ang duha kang, way ko kumaan, mga teenagers sanda, duha ka nurses gali nga, ma-abroad man gali sanda, garing, ang applyan da tanda, ang magtutuya sa hospital, kay mga board passer gali sanda nga mga nursing student. Amo to, nagrelanay kami, daw na namian, guro sanda kanaken, nag-imaw sanda kanaken, kay malamron ako kananda. Amo to, nag-imaw kami sa may barko, mahilig sanda kay mga bataan ba? Amo pala, Ako lang ako katong nagsunod kananda nga magsilid sa may video kihan ba ang barko bay. Nagkanta-kanta sanda. Okay. Pagkanta-kanta nanda daw natak-100 siguro sa nakakanta. Gin pabilis na ako magkanta pero nga hindi ako kay nakulbaan ako. Kag kun ko hindi ako kumaan magkanta kay daw ay pakubla kaagi ka kanta sa tawag nga diya pa nga malamra ko nga may kabataan ako ako daw giniisip ko nga paisigan ko isip ko ma-abroad gani ko amurabla. Correct. Nagkanta ako tapos pagkanta ko ma'am gamay man lang ang hilot kang kang barko ngaran nga St. Peter ngaran ti nagrelantaw nagsirilad ti amo to, abida siguro, daraga kakanta, ay sinakmaan nga malamron. Guro na minami, gitingog mo nga na-attract mo ang attention nila. Ay man, ma'am, no to, sana nagrelantaw, sanda iti. Sige lang kanta ko, pero ay sanda kamaan, ginakalwaan taken. Ang ginabilis-bilis ko lang ang mic kakapot ka, wala to ko, para nga daw, hindi nanda mamanaan lang nga, nagakalbaan ako kay amo pa lang ako kato nakakanta sa barko pa sa video kayan. First time. Ano ang mga kantang imo ginbirit? Ang mga kanta mabla nga uso kang Titanic kato nga pelikula ni Leonardo kag ni Rose kag mga so my heart will go on. Oo, kag Power of Love. Nga mo ta lang ma'am kaso lang pay ang ginuna ko gid nga kanta amo tong bla background ka Titanic bla kay uso to ang Titanic sang una. Abe. Ay, nalimutan ko ka lyrics na. Gusto ko may lyrics ako. Kinulbaan ka. Umali patani kita sang team song sa Titanic. Gusto ko may lyrics. Kay, kung ay hindi ako ko sa ulo, ma'am. Iway ko, nagkakanta mo palang ko mo. Tinagambal ang duwa mo ka, amiga. Nga basi, kung matay Titanic ka mo, kay ti, amo itong ginakanta mo, basi malunog ang barko. Ano gid man ang natabo sa inyo sa barko? Amo gid man to, ma'am, ang sa may barko, gatingig ragali ka to ang barko naman. Naman, may bagyo? Ay man, kang baskag kang ma'am, kabaskag kang balud. Perti kabaskag kita na nga naghampak sa dingding kang na mga nga daw malusbot nga galinggi-linggi tapos kada ang hampak kang balud baskag-baskag galit mo gatingig gali to kay
ang kargo kang barko sakyan naman nga St. Peter nga to sang una ana pa to ka in-en. Way nagbalance gali ang tawo kay ang tanan nga pasayro sa may dalom ginbutang kag ang kargo sa may ano sa babaw gamay lang. Amo to mga pas uwan guro basta do kagahanan untat kanta namon ma'am na saka kami sa babaw kay nag-untat kakantay na nakapoy rugro sanda nagturog ta na ang duha ko kay mga bataan patanda pag dapat kalikod sa amon nga turugan turog tanda akan di ako katurog kay gaano ako galing-gilinggi lang barko haw ga ti kay malam ta kara daw hindi ako katurog kaga isip ta ka mga ano-ano lang rana dayon ang nagambal ang kapitan sa barko nga ang tanan nga pasayro sa dalom masaka sa babaw tapos ang mga staff kang barko nga to nagbarnaog sa dalom gali gin kay adnandang ano kay gali tingig nga amon nga barko di mayo lang kay wala gid jaya nag ano no matumba ang barko waay man matumba ang barko kay daw nagtingig daguro na hingagaw daguro ang mabalance ang tawo kag ang cargo puto sa dalom haw amo ka to pag-abot ka to sa may Manila daw okay man na safe ma kami amo to nagbrelagay kami doon. Ano hambal niyo sa isa kag isa sa nagburulagay ka mo? Na magkita-ay lang kami kuno sa ibang bansa amo tong hambal nanda. The same country ang inyo nga katuan? Ay ko kumaan ko ano anda ka to ma'am kay way man ko na mangkot ka nanda basta ma-abroad la sanda kun ano nga country. So isila ya hospital ikaw ya anong imo nga mangin trabaho? Ang ko sa may Manila kay tuyang agency janitress. Lugar pag abot ko sa may tuyaron sa may KSA, yayagli ako ka bata. Ay, maan. Pero, sige. Kanto kita, ha? Pakadto ka pa lang. Sa Kingdom of Saudi Arabia, sa KSA, nga mga ginahambal. Oh. Ano natapos ang nagbiyahe ikaw sa eroplano? Kay first time mo gali? Kamu sakay sa eroplano? First time ko nga sakay sa eroplano. Ang bahaw kadraggal gali kon ko kang dumboke ko. Kadraggal gali kon ko kang Gulf Air nga eroplano nga diya. Tama kang good. Baka mo to nag-stop over kami kato sa may Thailand. Pagtapos Thailand, direct to Bahrain. Sa may Barina kami nag-direct. Tapos paglabot sa Bahrain, nagpagturma kami sa Dammam. I see. Amo to. Okay. So malawig ang imong nga biyahe. Oo. Anong imong nga balatyagon? Nakulbaan ka? Excited? Daw excited nga nagabalikid giya sa may Philippines. Kay ang bata ko daw naga-irikit-ikit lang bala. Tapos ang bana ko naga-ubra. Way tinagabantay ang lula dalang kato naga ano. Pero daw hindi ko lang maintindihan. Pero kung ko pag ginaisipan ko nga batuan gid. Nga ano nga batuan gid ang ano nga diya kun ko nakalabot ra ko gid di ra ko ka-surrender fight no fight okay sinong nasugat sa imo ang ama ko kag amo ko kag ang bata na nga gurang okay sino ning imo nga mga nangin amo kag ama ano ning mga trabaho nila ang isa piloto ang amo ko ang maestra ang ano ko ama ko. Pero mga Arabo ini? Arabiana kag Arabo. Pero mas malam ako sa ama ko kay ang ama ko line of 2 pa lang tana akan manog 38 39 data ka katutubo. Oh, very young. So isa pa lang ila bata. Darwaden. Ginbilin da ang gamay nga manog 1 year sa balay da ang gurang lang gindarada. Pero sinong imo ginbantayan? Ang gamay nga ginbili nanda lalaki. So pilang edad? Mamanog 1 year. Mga 10 months to pag-abot ko mo. May 11 nan, may 11. Ti sagad ka man mag-alaga bata kay ti may 5 ikaw kabilog. Ti kumusta man so far ang ila ka pagtataras sa imo? Sa mga first few months, days? Mayad tama sanda kang una-una pag-abot ko panaw ang imaw kong ito isa lang ako dyan gayayatakan mo isa lang ako hanggod nga balay ang tanan ubra ko limpyo tanan bata nga gayaya mo karan pero buot ang ama kag amo ko alwan sa pagkaon. I see. Tiyan ako mong istoryahanay, ano ginakarayahan mo sila? Ang laki na matis ko nga English with action. Kay hindi bisan mag-English ikaw nga kita taton makaintindihan ay ka English nga bisan kinamatis, maintindihan. Anda hindi gid uyo na aksyonan mo gid kun ano. May mga beses man nga ginakarayahan mo sila.
Umubusan ka na words. Why gid ang Tagalog. Taglis tawag na kanakon. Okay. So sila hindi gid man amo na sila ka fluent pag English, do hindi gid man straight. Hindi, pero ang lulo kang ano ko anad. I see. Kang ginabantayan ko. Okay. And then ang ining mga amo mo, ga-holiday sila, no? Oo. You said Thursday, Friday, galagaw-lagaw na. And then bit-bit ka man. Ginabit-bit man nila ang ila bata, so ikaw ang naga-take care sa bata. Aksidente ikaw, samtang ato ka dito sa Saudi, samtang nagalagaw ka mo, palihog istoryahe kami. Anong natabo? Amo di mamay Ramadan nga time to, ma'am. Kung bakasyon nandaran nga holiday nanda Wibis Bernis di amo ti kadaabot ka amo karan ga panaw gid kami kadia ginabanding-banding na ran nga nga pamilya duha na ka bata. Pero to nga time isa la ka bata gindarana ang ginabantayan ko lang. Nagagto kami to sa compound ka mga military balangaran nga anab la ka military may mga balay gitandang-andang nga bakasyonan karato sa may Alcards. Na nagagto kami to ya. Tinagpauli kami, sakay kami sa may ano ron. Sa may sarakyan nga dasig-dasig ang amo ko magdara kun ko daw pakpak dila kulang ka amon nga ano dia. Sige la ka kapangamuyo. Abe guro sa auto o eroplano, no? Kay piloto ni siya, di ba? Piloto. Dayon amo to dong kapira kami magtumbo-tumbo na ma-overtake abi sa dikargo kay ang dikargo to ya. Perti kadasig ang dalagan ka amon nga sakyan di kargo labog-labog. Ti gay gadali kay Ramadan kay makaan pa to sa may sa Alhasa pa kami mauli sa may damam kaagyan pa na damam tapos sa Alhasa daw sa tenganan kami mo. Ay abaw ka sa ikapat na mga tumbo-tumbo amo to natumba kami nga daw nagtingig lang ang amon nga sarakyan nga nagtingigid bala pay waay man maano. Way mga mo nagserko-serko? Way. Pag ano na, gulpi lang nagtingig. Ti amo to, ang bata, ginasabak ko, amo ako kadya ginasabak ko. Ang ulo ka bata, ginbutang ko giya kag sa giya ko, wala ang kahig na. Kag nagduko ako. Ang ama ko, gatanday giya kanaken, ang kahig na, gabatang giya skilid ko. Amo ko ang driver mo, ay apat kami ang karga. Tinagduko takan siguro basi ka impact kang tumbo-tumbo nakatukag pag gulpi nga nagtingig nga to amo to siguro ako natamaan kay nagduko ta mga bata kay daw manol man ako kay kita sa mga pelikula ang mga auto lang nga ako madisgrasya ang kristal nagakwan nagabuka. Oo. Te amo to nag-uob da mo ka bata pag guob ko na na kwan gid siguro akin nga tulan. Kay kag ang saliog ko kay hindi ako kahulag kag hindi ta kagawa. Tapos may sumalang kami katong nga mga dikargo. Raka man pero may isa ka Pinoy nga dikargo. Rayo-rayo pero nagbalik gid kay nakita. Gibalikan niya kamo. Oo. Ang iba niya ginlampasan lang kamo. Oo. Pero tana nagbalik gid kay nakita na nga open ulo ko wa iti hapyan mo ay manamo kun tuya makilala ka gid nga Pinay. Kun wa iti tabon ang imo ulo kay manaan mo daw mayad mako mag-uti sa akin nga amo abi. Bawal gid man uya na masuksok ka kang abaya nga itom preho ka dia pero labag-labag ran. Akin uniform lang Uay ko nagasuksok kay ginhambalan ko amo ko nga angay bikaran. Sige ko na nakambal na ko nga okay ko na karan. Pero do mayada ng amo ko nga laki mag-English kay daw nagalibot ta na karan gawa mo ti daw makaintindi bisa ka matis English ko daw makaintindi. Amo to nakita ako kang Tagalog nga to Nueva Ecija guro to basta taga Manila. Pinoy. Pagbalik na ti gid ko na Pinay gid sa isip na Pinay pa ako una ka na kung ikaw Tagalog kuna ay kung kuti ibulahang bata kay way agtunan ang bata gasabak ang bata pa hindi magalin kanaken ti binel na to pero hindi magagto pero gintao gid binel na tapos pag buel na kuna kanaken kun ko kana dawata man ako hay man kuna hindi pwede kay bawal dagiya hay haram balangaran kuno Hindi pwede katandog ang laki sa babae do mo na tapos ginambalan ko nga hindi
Why, ti problem sa amo ko, tama kaintindido di amo ko nga dya, kung ko karan. Ti, raka, to nagrabot-abot nga mga Arabo, nga mga private, nga mga ang sakyan na mga nagralantaw. Gin, hakwat ako kang Pinoy nga to, nagtagalog kami, nga kung ko, hakwatan, buhaton ako bla, nga pagwaan ko na din, maaging ko sa bintana. Nagbulig man ang amo ko kakapot kanaken, pero ay gidagakapot ang amo ko kanaken. Nagbulig man nga, nagbulig sa naring yung pagwa na ko. Siyempre, aksidente, to yan mo. Dayon, ang ama ko, nag-auraroy, sige, nahibi. Ikaw, ya? Ikaw may nabatyagan sa lawas mo? Daw may nabatyagan ako, pero makaginhawa ko, pa may buhin nga daw 1/8 lang balangaran haw. Kag hindi ko kahulag, kang liog ko, kag sakit magulag ako. Binuteng nanda ko to sa kwan, kag ginahakwat dako, singgit ko nga aragay, te mo to gininanay dako. Naghigda kami sa may baed kang karsada. Tapos ang bata, sige kakama nga kamang, waay ti agtunan. Hindi kita na magagto sa kanaken nga nagatakilid ako ngayon na payunan ko kilid ko. Ang bata, kanaken pa naghapa sa busong ko. Why gid agtunan? Buhay-buhay pa kami ka ambulance kang Nakabuhay mag-abot ang ambulance. Tikay didto ma'am ang perte karayo daw sa tunganan bala ang makita. Disyerto? Oo, makita mo to ang mga building marayo man kag ang mga kahoy disyerto gid na tanan-tanan. Daw buhay kami abutan ka ambulance kay ang amo ko tuya pagintanay kun sa Riyadh ti kung tuya kami sa Riyadh edaran mas rayo kami sa may kwan rayo pagani kami sa Damam marayo kami sa may Alhasa. Okay. Oy tuya sa Alhasa ang ospital namon mo. So sa inyo tanan ikaw gid ang natamaan. Pareho istoryahi kami anong imo nga mga samad sa kalawasan? Ang samad ko sa kalawasan, ang tatlo ko katulaan ng 8, 9, 10 ko nga rebs, kag ang saliag ko nga, ang ugat ko kuno to hambal ka, doktor, nga daw naipit siguro ko to. Ginoperahanan ako sa lebet, kag sa may likod. Daw ako daw praktisan siguro kay Rako, ang akon may wawa ko sa busong, kag sa may likod. So ginoperahan ikaw sa imo nga doktor sa may sa imo nga ribs. Natabo sa ribs mo na crack? Na crack kag naghiwod ko no ang akon nga ribs ko no. Sa may giya sa may left ko nga jagya. Pero conscious ikaw? Oo. So after sang na-aksidente ka mo conscious ka? Doon. Kaya nalipong. Okay, istorya ka pa to gani sa Pinoy. Oo. Ay. Oo. So sa ano nga hospital ikaw gindala? Sa may ang King Fahad Hospital. Sa King Fahad. Okay. And then, why kagid may nakita ang mga Pinoy, ang mga nurses or doktor? Ang Arabo lang kag ang may Chinese to. May nurses man pero hindi sanda na-assign sanda sa emergency pero sa may tour sa gid tinagaduaw kanaken nga mga Pinay gid nga nurse to Ang mga kaupdanan mo, like ang ama kag amo mo, ang baby gin hospital man? Na ospital lang ng ama ko, daw nadara ka piti ang ana siguro nga sa likod man lang mo. So ikaw lang yan ang hospital? Ako gid ang natamaan, gin-admit gid ako kay gin-operahan taken. So ano tong imo na eksperyensyahan kay ikaw lang isa, may mga nagaatipan man, may mga nagabisita man sa imo, ang like Arabo, ama-amo mo? Arabiana kag Arabo amuran ang nagkakag mga nurses Egyptian kag ang India na amuron to nagaatipan kanaken. So anong imo sitwasyon to sa ospital? Daw okay ako malang ang nagataas ti isip okay sanda mag-atipan ang mga sa ospital. Nga nga nagtuyo kang malagyo sa ospital law. Ano yung mga nagasulod sa imo isip? Siyempre kung kuway ako ti Pinay, dilang dya kun ko basi kun idiyahanan day maaram tanda mag Arabic ka dya, puro rang Arabo ragi kag Arabiana, ang Egyptian amuman Muslim man sandakaran. Tapos kun ko basi ang internal organ ko bala transplant tanda kag ibalik daw kay tendo naka-recover daw bala ako mamhaw. Mga amo na nagasulod sa isip mo? Oo, napangkakasan ka mga organs ibaligya. Oo, waray tiga isip mo ti kamahal-mahal kun ibaligya ang mga internal organ. Nagwa gid ako ma'am
Ano Sa gihimo mo? Nagnaog ako, bitbit ko man ang bag ko nga gamay. Ika pila ka adlaw na nga nagtuyo ka nga malagyo Mga ka sa 1 week. ospital? Mga 1 week. Dahil lang, sino nag-take care sa imo sa hospital? Ang ama kag amo mo, nagpamasyarman? Sila ang nagbayad sa hospital? Oo, tanan-anda, Okay. tanan-tanan. Tanan-tanan. And then, take care ka man to, ginapamasyaran ka man, nga malagyo ka imo, how? Kay maan man kang akon kay siyempre ako lang balato ang Pinay. Amo gid ang ginaisip ko bala ang internal organ ko. Siguro that time, mga kadamo ka sa mga nabulubatian, no? Halin diri sa Pilipinas, nga mo na nagakalatabo. And so dito ka na sa Saudi. It's a foreign land. Tapos wala ka to paryente. So, mas nga saka ang imo kulba nga tiba si amugid man ang matabo sa imo. And then may gid panghimo ka para nga makapalagyo ka to sa ospital. Istoryahan nato rin na, ha? Sa ato yung pagpanumbalik, mga kabombo, tutukid kita. 2:42 ang ato nga oras, balikan natin si Philippine Survivors ng 3rd District. Diri gihapon sa kahapon lamang program, kaupod si Tita Regine. Ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney ukon pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome ukon AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Paliputan lang ang oras ang pagpaligo ilabi na sa paggamit sang shower. Hindi pagpanumdumang nga unlimited ang tubig. Limitahi ang shower sa 5 ka minutos lang kag ang pinagkamaayo magamit na lang sang kabo sa pagpaligo. Mas praktikal ini bangod ang imo ginabubo nga tubig nagadiretso sa imo lawas. Mas madasig ka na makapaligo, mas makakinot ka pa sa tubig. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. And Binhi Band is their name. Opda naton sila sa isa ka Great Rock Entertainment sa sininga December 6, Sabado, sa concert at the plaza. Mag-uumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa December 7, Domingo, ginaag ng tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa mga adlaw alas 11 sang aga.
Sa tion sa Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Taas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang health. Balik kita diri sa kahapon lamang program, alas 2:47 ang aton nga oras. Balikan ta man diri si Philippine Survivors ang 3rd District ang aton nga winner. So, gina-take care ka man sa mga ama kag amo mo dito sa hospital, plus ang mga nurses dito, nasiling mo puro Arabo, mga Egyptians, gina-take care ka man, no? Pero, mga lain-lain nga nagasulod sa imo nga isip, kahit isiling mo, kilulabaan ka kay basi, abi mo, kuhaan ka sang atay, kuhaan ka sang kidney, mga amo-amo sina, no? Nagasulod sa imo isip. And then, nag-operation palagyo ikaw. Istoryahe kami. Ano ang imo ginhimo? Ang ginhimo ko, ma'am, naggagawa ako sa may tidog napbayaan naman nanda ako kung mga nurse kay ang balda, ang Pilipini nga dyan, nakarecover namin. Nabayaan ako lagaw-lagaw. Amak mo nga, way tandak maan, nga isip, taka nga manaog, taka nga mauli sa balay amo ko. Sa may exit ako kung nag-agi. Pag naog ko sa exit, way tinakakita giganaken pagwa ko sa may labi ron daw ang guard naga ti kay Arabo de sige ako ditsu panaw binagurod ba sige exercise ko kato way ikmaan ang labot ta kato sa gate nga panaw ta ka sige bitbit ko kaken nga dara dali lang wala ka na dextrose wala ka na sang inabla nga nagapamatuod nga pasyente ikaw wala ka na yan sang amusina. Like diri sa Pilipinas, may ara ka nga daw ginabutang diri sa imo nga arms. Tunong pasyente ka? Ayron ang kuan di lang daw katiter di lang ang to kanakan. Pero ay ko nabutang to so may kay kalawig-lawig kun ubuson ko gid ga ang kuan ko. Sino nagkakas? Ikaw lang? Sanda, ang Egyptian nurse man. Kinulbaan ako. Why nurse man? Okay. Sige. Pero manuguwa ka na gidman? Amo na nga mga inadlaw? Hindi pa gusto kang doktor to. Kay nahadlok sanda sa sa amo mo, lulo ka amo ko kag ama. Hadlok sanda kay manan mo, ay kuro to mo story di ang ospital nga radyan nga King Fahad Hospital nga radyan. Ang tama kataas ang bugto ka lulo kang ang tatay bla ka ama ko taas ang rangko na do tana head ka radyan. Amuran. Okay. Take care gid kuno ako. Kay kung bla way kuno istoryaran ay kalawig-lawig. Sige, istorya mo na sa amon ha. Sulat mo na sa amon diri para nga may part 2 ang imo nga story. Sige. So din ka nakalabot sa imo operation palagyo. Kalabot ra ko sa may gate ra gid nga magwa sa sarakyan nga gruwaan na exit bala. Ginlagas ako kang Arabo nga guard. Kaptan ako ay di daog ganaken amo to kag nagtawag sanda ka mga Pinay kay ang Pinay to mga puro tanda to may mga rangko mo, mga Pinay to nga mga nurses. Nagtawag sanda kay kuna may Pilipini nga nagruro. Ruro. Balagyo. Oo. Amo to nagagdo ang mga Pinay, binutang ko kadarwa ka Pinay. Nan, way ko to istorya gid ang raka lawig gid. Namula rambal ka Pinay nga hindi ka magpahiya ka naman gi kay manan mo. Mayad ang amon record gi ang sanda ka naman. Marangkuhan kami gi kun ulat ka lang sa amo mo nga bilin na ikaw hindi ka malagyo mo to nagbalik ako Noong pawan ka, kay tigin assure ka nga hindi ka maano to. Oo. Di ba ka nakulbaan nga ti, basta ilighuton kanila kung if ever nakapalagyo ka gidman, lauton ka. Why gid ko gaisip ka angay karan nga amo ka di kay ang ginapaminsar ko kung malagyo ka to kay may item ako nga abaya sa sulod ka bag mo. Kung butangan mo way ko ron maistorya. Kung makasuksok ko ka abaya kag makabutang kang item sa ulom kag may tabon ang imo nga nga itsura, hindi ka mamanan ko ay karon hindi ka mamanan da. Di pero ay ako tultul kay amo ko pero ay ko ron nasulat sa akin ay kalawig. Okay. Sige. So ginpunggan ka sang Pinay. Oo.
And na-convince ka nila nga hindi ka na malagyo. Okay. So, anong kakalawig? Nag-stay sa hospital, kagin-discharge ikaw? Dapat gani ambal ka amo ko, ipa kag-ama ko. Tanan sanda nga pamilya, pa-recover, gid ako nga ayan, gid nga makagawa. Kay mga 13 days lang ko tumo. So, 13 days, discharge ka na dayon. Kumusta ang imong sitwasyon? Way ko ron maistorya ang sitwasyon ko ng pag-uli ko ron nga, way ko ron butang kay kakalawig-lawig, gid amam. Pero namin ko, physically, health-wise, kumusta ka? Perti ang batyag ko, ma'am, ganda sa tatahanan, da ako lang kang kuan nga di, kang bulong nga para imnan ko. Perti na batyag ko sa balay ka amo ko, hindi ko mahulag ang liog ko. May clamps pa ang liog ko. Tapos, way ko rin nasulat ang kay nakalawig. Ang ginahimo ko, hindi ko kabangon. Naga-idag ako magturog nga ran, Tapos, panaog ko una, buli ko sa salagran, kag magtindag. Way ko man rin masulat. Oo. So, kaya dapat, gina-therapy ka pa? Wala ka na yun na therapy? Ay dun, kay hindi ako ay namangkot ko kaama ko kung okay ako ga by noting ko. Way ko man masulat ang ango karan. So, pagpuli mo na sa ila, sige, imo ubra? Mo na nang sitwasyon? Way gid ko ti ubra. I see. So, paano nga nag-short-lived lang ang imo nga pagtrabaho dito? Kay ako gid na mirsa sa amo ko kag ama, namiret gid. Hindi da ko pagpulian kay way ko man nasulatan nga binual da ko kuno sa Philippines. Ang kwan normal. Ti ko pulian da ako giya, nahuya kuno sanda sa Philippines. Papulian da ako no ako giya nga amuran ang akon nga sitwasyon. Gid man? Hindi nandagid ako pagpulian, ipaayadon da ko kuna way ko gid man masulat para kay kalawig. Tinga nga gusto mo gid magpauli kay hindi ka pa maayo. Ti kay kun ko resitahilan nyo ko kabulong padariin ako sa Philippines kabisan binagon pa kun ko ako la kun ko kun maresitahan nako ako la ma-maintain kabulong ko pinadaraan gid man nanda ako gamay nga bulong nga penicillin to nga rako kag tapos may antibiotic daw mga 14 days ko nga pero ay ko pa masulat man pero namin ko nga nga nagpuli kag gidya nga gusto mo gidya nga magpuli kay gapaayo-ayo ka pa lang gani kay manan mo ma'am ang ginaisip ko ang kabataan ko kag kun ko kung mapatay ako giya amo tong naisip ko way ko man kung mapatay ako giya tuyad ako sa Philippines mapatay kun ko karan ginsulod ka naman sang pagkakordam kinulbaan ka naman napasugtan ka nga magpauli sa sitwasyon mo nga ato madali man pag-process ka amo ko kay military bala daw okay man ang pag-process na daw hindi na ako man nagahambal nga kung mag-uli ako sa Philippines sir hindi lang ako pag-imedya. Kay hindi ako gusto mag-medya. Okay. Ay, gid ay. Pero anong kondisyon sang lawas mo sa nagpauli ikaw sa Pilipinas? Hindi ako ka, way ko man masulat. Hindi ako pakaliso. Dara lawas ko, magliso ko, dara ubos lawas ko, hasta liog ko, dara. So, how long kag nag-ayad ka? Daw mga 1 month ako giya. Nga daw ako. Tapos pagka 2 months, daw gina-exercise ko man kadaaga, daw pwede ko ka-recover. Ang ama ko, pero gatawag man Way ko man naman nasulat, gatawag na nga kamusta. So gina-check ka man gali nila. So I'm sure siguro willing pa sila nga batunon kaliwat kung magbalik ka to sa ila. Pay, hindi ko to ka maan ka nanda kung kag sa do parariho mo apelyido kag ngaran nanda mo kay manan mo relatives lato tanan nagakunay. Tapos, way ko man nasulatan. Ang, daw mga pakaisahan, mga pakatlo, mga angay black pero sa aton nga, amuran, ginapasawa ka nanay kag ang tatay nanda. Ang nagapaasawa ka ratong nanay tatay, da sanda ka nga pangliyag sa laki. Hindi ka pangasawa ang laki, karatoya kung waay ti ubra. Tamo na yung culture nila dito. So, ano ang kaangtanan sa pagpauli mo? Daw okay way ko man masulat ang bata na bantayan ko gaangat gira kanaken mo gin paturog ko tuway gid to kumaan pag uli ko kuno sagad na ko kasagap tapag kasunod nga adlaw nagtawag ang ama ko kanaken nga ang bata da ginapangita ako kay nagalin ako kato ginpaturog ko ay adlawon natanda kara kabugtoy gabi anda kara lagaw ka mga tawo to ya way sing lagaw adlaw. So, many years after, kumusta ka na subong? Kay ti amo to natabo sa imo nga naoperahan ka, ribs mo, nag-crack.
Kumusta ka na subong? May ginabatsyag-batsyag ka pa? Wala na. Sa tungod sa siguro sa kamalam ang ano ra guro as mga edad ran pero do okay man ginabatuan ko why ko nagakwan. Pero hindi makaobra ka pa man like mga mabugaton nga ulubrahon o kun hindi na. Makaobra ko ibalding ragakwat pero amo gidan gina ano kang doktor to sa Saudi kanaken nga ang makaya ko lang nga bagat ko no kanon ko. Pero ti kon ko nakabata pa ko gani kang duhak bilog umuron minupusal ko mama. May opera na ko karap after 2 years nga naka-recover ako nagbusong ako. Aha. So after 2 years nag-okay ka na gid kay nakabusong. Pagbata mo normal? Pag wala hindi cesarean ka? Wala. Puro paltira ako ang dalang doktor kag ang magurang nakaran nadura to magurang nakaran. Kay si basi kunda ang antibiotic kubla mga after 2 years pa mo kato mga tuya nag-effect guro sa magurang nakaran ho. Naka-follow up check up ka man diri sa Pilipinas? Sa may health link health link. Oo. So may follow up check up. So na-declare ka nga free ka na gid, okay ka na gid. Oo. I see. All right. So kumusta ikaw subong kag ang imong nga pamilya? Ay ti amo jagaring man pigado man ngad kay Way ka man naginulsol nga nagpadali-dali ka nga magpauli di? Nahinulsol man ma'am garing ti kay amo diyang sitwasyon ko gusto kung mapabalikan pa ko kaamo ko to kag gusto ko magbalik to pay kaso ang kabataan amo dum lang ra ang gamay ko ho. Ti ang mga kabataan ko nagapuro gay eskwela ti ang duha ko ka gurang kag ikaduha kag graduate duman mo. I see. Amurat. Basi kun ko malas ko sa ibang lugar mang obra. Di nami ganito ang mga employers mo. Oo. Sa obra malas ko siguro mag-obra sa iba gusto guro ka. Man ginataola ra guro kanaken kang Ginoo ko kano masarangan ko. It's a choice actually no whether pwede ka pa man makabalik dito kay ti hindi gani sila tuyaluyag nga maglakat ikaw pero ti kinamilit kay gid kinakulbaan ka basi ano matabo sa imo gusto mo ara ka sa family nimo no. Pero ti sige lang that's the choice that you have made. I'm sure happy ka man nga ti ara ka sa imo family, ara ka sa imo mga kabataan, medyo agwanta lang gamay no kay ti medyo propigado ang pagpangabuhi. But nevertheless, sige lang so sa na-experience mo nga ato dito sa luwasang pungsod, ano ang imo mapanugyan sa iban man? Basi amo man matabo sa ila or sa self mo, ano ang imo nga luyag nga ihambal sa self mo? After sa mga decision makings mo? Ang hindi lang magpauna gid man kakilba kung sa ibang bansa rikaw pag basta ang masarangan mo nga maubra nga masarangan kalawas mo mo gid iporsige mo gid kung masarangan mo hindi ka mag-atras. Sige. Hindi ka gid mag-atras kang ay tawo man lang kita mo may nagabulig pa kanaton mo hindi man kita pero ka akin survivor ako uta mo sigkoon na way ko man nakasulat na sigkoon na nga mayad imo kauli ka buhi hasta tulad buhi ka pa ibata na nakakahon na no? Anyway dibinas ka murang walda tapos mas lalo nagdibinas ka ragid tilad kay dragkel da kabataan mo tapos ka-graduate sanda nga darwa. So congratulations sa mga kabataan ka nagali nga nagka-graduate. May contact ka pa sa mga employers mo nga ato until now? Hindi ko ginapangita ko sa Facebook pero hindi ko sandama kay daw Prariho ang ngaran kag ang apelyido nanda ma'am. I see. Okay. Sige So thank you very much sa pag-share mo diri sa imong kasaysayan but it seems like do kadamo kapag gid sang pwede nga masulat pagidiri sa amon no sa imo nga nadangtan dito sa pagtrabaho mo sa Saudi and then sa mga nagkalatabo man sang ari ka na diri sa Pilipinas. For the meantime, hasta na lang kita anay diri no we're going overtime na pero salamat gid for sharing and ara na ang imong prize. Thank you very much gid. May luyag ka nga tamyawon or may luyag ka ibilin sa aton mga tagpalamati. Go ahead. Ay pasensya la sa mga kanibors ko diyan ang waisid sanda kamaan kadya kang aken nga nga kasaysayan ang kan nakamaan kadya tiya ko kag bata ko kag ang hinablos ko nga daw medyo agi na mula ra nakamaan ang makaingad ko waay tinakamaan
Kay gintago ko lang gani. Tidya, ibulgar ko na kay natapos na. Tik ang shout out la dya kaninyo sa mga kaingad ko. Mga kaisahan ko nga mga Kiros family, kag ang Bautista family, kag mga Samis, kay nga mga Delgado, kay ingedan ko dyan shout out lang sa tanan nga nakabati lang kanaken ang nakamaan. Okay. Hasta sa nay ma'am, say Ma'am Lourdes Welan, kag si Ma'am Gulda ala Estante. Kay si Ma'am Gulda nagsugata ko sa dalom kaina, amo to nakakuan ako. Okay, sige. So thank you very much, Gid, sa imo sa pag-share mo sa liwat sa imong story, and keep on writing. Dali sa kahapon lamang program. There you have it, mga kabombong ato nga winners, the Philippine survivors ng 3rd District. Salamat, Gid, sa tanan naton nga mga letter senders sa iyon nyo, mga maistorya nga ginpalabot gid diri sa kahapon lamang program nga nagbilin sa amon sa kasiyahan, and at the same time mga inspirasyon man kag mga giya para sa amon, mga motivations. Isa sa inyo ang aton nga next nga mangin winner and pag-interview naton next Saturday manina. So congratulations sa aton nga winner for this week. Why sang liwan kundi si Kuryente Survivor sang Guimaras. Kuryente Survivor sang Guimaras, ikaw ang aton nga winner. Please be here before 2 o'clock next Saturday, December 13. Mga kabombo, madamo nga salamat sa inyo. I'll see you again on Monday sa liwat sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, 19 days na lang, kag Pasko na. Magasunod na ang mga paborito ninyo naman, yung mga dramas. Ito yung Ermitaña, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Thank you very much for your letters, for your stories, and for the inspirations. Balikay kita on Monday sa gihapon ninyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat, Kid. Good afternoon, and God bless.